all honor, dupli paggalang, pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapayang sus, sa ating kagalang-galang bangis sa Pastor Willie Salvedan Persiguet, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Dina Comon Alvedan Persiguet, sa kanilang inuwang turong mga aral maminamahal, na kailanman na hindi natin malilimutan Persiguet, sa kanilang pagtuturo pag-aaral maminamahal, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa banal na gawain ito Persiguet, dito po maminamahal tumubo yung ating pananampalataya sa ating pinakamamalapayang sus, at sa mga oras itong maminamahal, tayo maminamahal pinagpala ng ating malapayang sus, tayo pinagaling sa ating mga lubhang makaramdaman. At dito na sa bigat ng problema sa mga oras itong maminamahal, tayo tumatanggap na ng mga kahabagan at biyaya ng ating pinakamamalapayang sus. Presget, at nagpapabot din tayo maminamahal na magandang hapon na po to the whole family of the children, Presget, sa kanilang buong pamilya, maminamahal Presget, at maging sa lahat, maminamahal nating makasama kapiling, ating mga beloved elders, ating mga minamahal, ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa po natin beloved Olympic Bubunyir, at katuwang kanyang mga Bilberster Divine Presget, maging sa lahat ng mga kapiling, mga kasama, ating mga beloved workers, sa lahat po maminamahal ng ating mga beloved ginagamit sa dulang ng ating mga panyang Presget, sa ating beloved choir, maminamahal, ating beloved instrumentalist, help to the church, Presget, maging sa lahat ng mga kapatiran datayan, mabaguan, at sa lahat po na naabot at nakakarinig ng tino sa ating mga kapitbahay, magandang hapon na po sa ating pinakamamalapayang Sus Presget, maging sa lahat maminamahal nang nakantabay po sa ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, Presget na rin, especially sa mga bagon po na dinaragdag natin malapayang Sus, nanonood po ng live webcast sa Presget. Magandang oras po yan sa inyo muli, at magandang hapon na po sa ating pinakamamalapayang Sus Presget. Tayo po yan, nagpupuri ng pasalama sa Morso, tayo muli nga magsasagawa ng kanyang pananambahan, ng ating midweek service sa Presget. Tayo muli magpupuri sa ating malapayang Sus Presget. Muli niyo pong masasaksiyan, maminamahal, na rin maminamahal, tayo ang pupuri ng ating masayang awitin, ang malmanay na awitin sa bagay na yan, at ating pong inibinan pinakamalabis sa pasensya ng ating pinakamalabis Jesus, at sa pagpatuloy magawain, masaksiyan rin po maminamahal, mga pinagpalang mga beloved kapatiran, na maghayag ka rin ang mga buhay, manatuong Presget, paano po kumilos ang ating pinakamalabis sa kanilang buhay, nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga ramdaman, at sa mga oras to, sila pinagpapala na ng ating pinakamalabis portion po ng pagpapatado, diyan niyo po maririnig yan. Presget, at sa pagpatuloy magawain na rin po maminamahal ang pinagpalang ng mga mangawit, ating beloved na finest choir, Presget, sa kanilang mga papuring awit, iaalay sa ating malapayang Sus, na muli nating dadamahin ang pinakanumbli sa malapresensya ng malapayang Sus. Presget, at sa pagpatuloy magawain, pasaksiyo rin po maminamahal ang pinagpalang mga ngaral, pagpapaliwanag po patungkol po sa ating pagkakalob ng ating makasumbagit ng handong Presget, na dito maminamahal, pinangako natin malapas ng triple blessing, lalo tigit ang pagpalang spiritual. Presget, sa pagpatuloy po, masaksiyo rin po maminamahal ang huling ito gawain ng pangangaral ng salita ng ating pinakamalapayang Jesus Presget, na dito sabi ko nga, maminamahal, sabi nga, bang lingkod, maminamahal, kung tayo literally kumakain na pagkain, nakapagpapabusog ng ating pisangal pangatawan, Presget, at lumalakas tayo, maminamahal, kinakailan din po ang ating spiritual, Presget, ay kumain din po ng salita ng Diyos. Presget, yung pagkain salita ng Diyos, maminamahal, yung ating pagsasagawa ng kanyang banal na kalooban, hindi lamang po dito sa ating chapel, maminamahal, maging sa ating mga kanya-kanyang tahanan, pag-uwi po natin, Presget, dala-dala po natin yan, maminamahal, yung Presget, yung pinag-uutos ng ating ang kanyang banal na kalooban, Presget, ipinamumuhay po natin sa ating mga kanya-kanyang tahanan, Presget, na doon maminamahal, ito yung totoong pagkain ng spiritual, Presget, na dito maminamahal, na sabi nga maminamahal, mag-iba tayo sa takbo ng sanlibutan ito, Presget, dahil dito maminamahal, nakikita tayo maminamahal, na alam maminamahal, dito sila nakukumberte, maminamahal, Presget, na dito maminamahal sila tinatawag ng ating malapayang Jesus, Presget, na nakikita nila ang pagpapala sa bawat isa sa atin. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapayang. Sabi pa ng ating pinakamalapayang na wag daw natin pagpabayaan ng ating pagkakatipon, nagkagaya ng ugaling ng bako, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo yung mamalas na malapit ng araw. Presget, yung araw maminamahal na pagbabalik ng ating pinakamamalapayang Jesus Presget, tayo pinagpala sa lahat mga pinagpala, maminamahal, dahil nariyan maminamahal Presget, meron pong isang bagyo maminamahal, na Enero pa lang maminamahal Presget, talagang meron na pong isang bagyo maminamahal na nabuo. Ngunit maminamahal, talagang sabi nga, sa lugar na ating kinalagyan ay laging kinakahabagan, pinag-iingatan ng ating pinakamamalapayang Jesus. Lumihis na po yung bagyo maminamahal Presget, at nasa karagatan ng Pasipiko na maminamahal, kaya pinagpala tayo sa lahat pinagpala, na dito maminamahal
malayang-malay tayo, praise God, na narin na walang gumagambala, maminamahal, na narin mga dilubyo talagang nagbabanta, praise God. Ngunit ang ating pinakamamalapay Jesus ay nililihis ang lahat ng mga gawa ng kaaway, praise God. Pinagpala tayo sa lugar na ito, malayang-malay tayo makapagpuri na rin sa ating pinakamamalapay Jesus upang lubusan tayong pagpalain ng ating pinakamamalapay Jesus, praise God. Kaya sa mga Kristo maminamahal, hindi ko masyadong kapabahan maminamahal ating pag-MC, praise God. Tayo magkaisa na maminamahal na mag-aga na magpuri sa ating pinakamamalapay Jesus. Bagat yung magpuri maminamahal, bukas tayo sa time team na pananalangin, praise God, kung paano tayo pinag-ingatan ng ating pinakamalapay sa ating paglalakbay at nakarating tayo ng malahati sa kanyang banal gawain. Ganoon din po sa ating mga kapatiran Luzon, Visayas, Mindanao, kasi pumasa na rin nagsasagawa ng ating midweek service sa mga oras to. Sila rin po ipag-ingatan, lalo ng mga kapatiran nila maglalakbay, manggagalayin pa ng malalayong lugar. Praise God. Hiniling ko sa lahat ng mga rito tayo po maminamahal ay ang iba'y lumuhod, praise God, ang iba'y tumayo, maminamahal at magtaas tayo ng dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamalapay at manalangin tayo ng daigdig sa ating pinakamalapay. Praise God. Magkasya tayo manalangin, hallelujah. Dakila pagpalak mga Ama, Diyos, sa ating prinsel kami nagpupuri, nagpapasalamat sa oras do, sa malahating pagdating ng aming mga kapatiran na pinag-ingatan mo sa kanyang paglalakbay. Maraming salamat po malapay sa at narito kami ngayon sa iyong balarapan. Kami ay nagkakaisa, nagkatipon-tipon sa mga oras na napapakumbaba. Kami naghabag kapatawaran sa pagkulang pagkakamali. Sama kami nangasupuan ng bawat isa na nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami malapay, Jesus. Hugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. May sampa, dinadalhin po rin sa bungat panalangin at pangkalatang panalangin po ng aming kagalang-galang banis sa pasod. Willis Almeida, malapay, Jesus na rin lang. Malapay Jesus, langisan mo po ang bawig itong balgawain sa simulin sa pag-MC o pering-perir, pag-awit ng madyupor song salim-song, na rin hallelujah, bus ang pinakamapay sa malaprasin sa aming galitnaan, malapay Jesus na rin hallelujah, dito kalakasan mo namin sa paglilingkod sa iyo, na rin di po, langisan mo rin po malapay Jesus, ang mga pinagpalang mapipili na maghahayag ng kanilang mga buhay patato paano ka kumilos kanilang buhay na nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa mulabang magkaramdaman sa mga oras sila pinagpala na rin hallelujah sa lahat nila mo ipapahayag ng buhay patato, ianoin mo malapas sa pangsalat ng panginig lalo sa mabuguan po namin na rin daragdag na nanonood pa ng live webcast, sila rin po makumbera at meron po mapanagawain malapit po sa kanila sila dumuroon upang sila makabing sa paglilingkod sa iyo. Na rin din po lang isang po malapay Jesus, hallelujah, ang pag-awitan po ng ating beloved fine squire, lahat ng papuring awit ng kanilang iaalay sa iyo, na rin ianoin mo upang ang muling daluyan na yung pinakamlabis sa brasin sa magalitan, na lang isang rin po malapay Jesus, ang pinagpalang ang mga aral magpapaliwanag po patungkol po sa aming pagkakalob na yung makasumbagit handog malpas na rin, hallelujah. O ikaw po bigay mga talata na kanilang papaliwanag pa sa lahat ng mga Kristyano na hindi po nakasunod sa bagay na ito, mahipong kanilang puso at isip malapay sa napakalaga ng pagbibigay malapay sa upang marami pang may daragit malapay sa lala ng mga kaluluwa na naliligaw ng landas malapay sa lala upang sila magmana ng buhay na walang sa piling mo malapay Jesus, hallelujah. Na rin gamitin mo po ito ang pagpapala ito at dito kami rin pinagpapala ng pinangago po ang triple blessing lalo ang pagpapalang spiritual. Lang isang rin po malapas ang pinagpalang mga aral na rin hallelujah na mga aral sa yung salita sa mga oras to, na rin hallelujah silbing pagkain ng mga nagugutom na kaluluwa, na rin sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya. Sama mo kami mula sa gawain sa simulan kasi matapos tagalay ang kalakasan na nagbumula sa iyo at kung paano kami ingatan pinarating malhati sa balgawain. Ganoon din po sa lahat ng mga kapatiran Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na rin hallelujah nagsasagawa ng pananambahan sa mga oras lalo sa mga kapatiran po namin na maglalakbay, may mga dalang sasakyan, iba'y naglalakad, iba'y na rin ng mamasahero, na rin sa lahat ng kanilang mga ginagamit ng mga sasakyan, pakaingatan po at pakaingatan mo rin po malabas sa kanilang mga iniwan ng mga tahanan, kung ano mga iniwanan po nila sa kanilang kanyang mga tahanan, malabas sa na rin bantayan mo po malabas sa hallelujah at sama-sama pong sinasawayin lahat ang urigaw ng kaaway hadlang sa pagdalo ng kapatiran sa unat pangkalatang panalangin at sa buhat panalangin ng aming kagalang-galang balas ng Pastor Willis na binabay nyo kasal in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sa oras na tayo muling magpuri sa ating pinakamalapay sa President. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin
buhay namin. Kung sa ngalan mo kami sama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy papalangin ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. At hanapan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Dakila sa lahat. Ang puso ko'y masaya magsama ko ngayon. Diyos umibig, puso ko'y masaya magsama ko ngayon. Diyos umibig, hirap ang isdaan nandarin, ang isa pinupunin natin o masaya magsama ko ngayon. Tanging sa Diyos ay umibig, ang puso ko'y masaya magsama ko ngayon. Diyos umibig, puso ko'y masaya magsama ko ngayon. Diyos umibig, huwag ng panglasan ang tanaw, ang isang pinupunin natin o masaya magsama ko ngayon. Tanging sa Diyos ay umibig, ang pag-ibig na dapat na nagbubuhat sa Diyos, sa puso na nagbubuho. Dahil naranasan natin ang kay Kristo'y panahin, sa pamilya ng Diyos ay malapit. Ang puso ko'y masaya magsama ko ngayon. Sumingin, puso ko'y masaya magsama ko ngayon. Sumingin, bumay ng pangmastan kanyang ganda, sa pinupunin natin o masaya magsama ko ngayon. Tanging sa Diyos ay umibig, aham ay lalapit, tayong hinahalin sa lahing tunay na
masaya Magsama ko ngayon Sumibig Okay ng pagmasdan Kanyang nanawin Ang isang pinupunin na nito Ako'y masaya Magsama ko ngayon Nang sa Diyos ay umibig Ang pag-ibig na batang na nagbubuhat sa Diyos sa puso na nila nagbubuno dahil nagkasingkahin ang kay Kristo'y pantahin sa pamilya ng Diyos ay nagpalapig ang puso ko'y masaya magsama ko ngayon sumibig puso ko'y masaya magsama ko ngayon sumibig okay na pagmasdan ang kanyang nanawin ang isang pinupunin na nito kay masaya magsama ko ngayon ang sa Diyos ay umibig ang puso ko'y masaya magsama ko ngayon Diyos umibig puso ko'y masaya magsama ko ngayon sumibig okay ng pagmasdan ang kanyang nanawin ang isang pinupunin na nito kay masaya magsama ko ngayon ang sa Diyos ay umibig araw ay nalalapit na tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanapin at hinang makakapiling hanggang unang bumanaw upang hinang malibang maghiwalay ang puso ko'y masaya magsama ko ngayon sumibig puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon sumibig okay na pagmasdan kanyang nanawin ang isang pinupunin na nito kay masaya magsama ko ngayon ang sa Diyos ay umibig ibig ay lahat ay sisilagan dami kong pangarap pusong masahan ibig ay lahat ay sisilagan lumbay pabalikan pinagdala Diyan sinabi laging may araw Okay ay hindi na uulan Okay ay hindi na uulan Ngunit sinang ako ng pusong may harapan Pagsubok man ang hirap ay magpunta Kay sisilagan Hinintay lahat ay sisilagan Dami kong pangarap pusong masahan Ibigay ang lahat ay sisilagan Lumbay pawag na hinagalagan Kanyang sinabing laging may araw Okay ay hindi na uulan Okay ay hindi na uulan Ngunit sinabing
Dahil sa silangan nung ako'y pabalikan, yun ang kailangan. Isipin mo ito kapag hindi ako nahihiya. Sa lahog ay Kristo'y pinaunasan. Yes, Lord, hallelujah. Sa Diyos harapan ng balaan, huwag natin ang dagam at kumuli. Si Jesus sa aking lubos, iyo'y ang hangarin ako ng Diyos. Ang munting kilaw ko upang diniwatahin, upang diniwatahin. Lord, hallelujah. Upang diniwatahin, ang munting kilaw ko, upang diniwatahin sa kitang mahilig. Hanapang upang hindi magdiliwatahin, upang diliwatahin. Lord, hallelujah. Magdiliwatahin, hanapang upang hindi diliwatahin sa kitang ng mundo mahilig. Ang munting hilaw ko upang diliwatahin, ang diliwatahin. Lord, hallelujah. Ang diliwatahin, ang munting hilaw ko upang diliwatahin sa gitna ng mundo mahilig. Hanapang upang hindi magdiliwatahin, ang diliwatahin, upang diliwatahin. Hanapang upang hindi magdiliwatahin sa gitna ng mundo mahilig. Ang munting hilaw ko, upang diliwatahin. Lord, hallelujah. Upang diliwatahin, upang diliwatahin, ang munting hilaw ko, upang diliwatahin sa gitna ng mundo mahilig. Hanapang upang hindi magdiliwatahin, ang diliwatahin, upang diliwatahin. Hanapang upang hindi diliwatahin sa gitna ng mundo mahilig. Walang imposible sa Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Pangwakan mo, pangako niya, huwag mag-alinlangan. Sa Kanya mahahawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Walang imposible sa aking Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Pangwakan mo, pangako niya, huwag mag-alinlangan. Sa Kanya
kaya panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, at ko'y kanyang inampahan. Hinaliw sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko. Binagon niya ang buhay ko. Iyong ko lang nagtapuhan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang manatauhan, pag-ibig kay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binagon niya ang buhay ko. Ngayon ko lang nataguan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Hinaliw sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko. Binagon niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natakuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handang ibigay para sa akin. Naman ay nakasan, aking salaan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal hanggang daan, at laging nasa isip kapit-araw si Jesus. Alam kong mahal niya tayo, at mahal din namin siya. Laging ay tabis ng presensya. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalito, di alam kung paano ka may
sabihin mo di na tanggap kita, Jesus. Nagkabagit sa manang tao dahil ikaw lamang ang Diyos. Kahit hinong-hinong ka, ano ang kapayapaan inasiyo, nagtatagpo ang biyaya sa Kristo dakila. Ngayon sabihin mo di na tanggap kita, Jesus. Nagkabagit ka sa pananaw dahil ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang higit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang duha na sa'yo magkamagbibigay. Ngayon sabihin mo di na tanggap kita, Jesus. Nagkabagit ka sa pananaw dahil ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamahal ang tunay na pagmamahal kay Jesus, mo pagkat siya tunay na pagmamahal, sino pa hihigit sa kanya? Wala na pagkat siya upang ikaw ay mawingan mula hanggang kalayaan. Kung ikaw ay dito, iwag mong hahilimutan, Jesus lang yung lalapitan. Pagkat siya tunay na pagmamahal, sino pa hihigit sa kanya? Wala na pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. Salamat po, Ginoo, sa mga biyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ito ang bigaganti ko. Lahat binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko, ito ang bigaganti ko. Ang araw ay napakalapit na at kami iyong kukunin na, at kami ka nang makikita, at tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko, ito ang bigaganti ko. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito,
tunay na tayo nagkita mo. Ibig mo ang nagdulad ko. Ano ang pinakahin ko? Lahat ipinigay mo. Pagkita ang buhay mo. Dumatay ka na yun sa sala ko. Ano ang pinakahin ko? Ang araw pinapakalapit ka. Kami yung buhin ka. Marami ka nang makikita. Tayo sama-sama. Lahat pinigay mo. Paghiraan ang buhay mo. Lumatay ka na yun sa sala ko. Ano ang pinakahin ko? May gala, may duwa, may siya sa piling ng Diyos. Sama ka, hirap tayo, puso ay naglalaho. May hawin, may siya sa pumpuring para sa Diyos. Dahil ng puso, pinagpalan niyang lubos. Handog niya ay payapa, handog niya handog niya kalakasan sa bawat puso pagka iyan ang awit ng puri ang nagsasalamat at awit ng sama para lang sa kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay handog niya kalakasan sa bawat pusong nagpapakal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng sansala at ang awit ng pagsambay para lang sa kanya. May gala, may duwa, siya sa piling ng Diyos. Sama ka, hirap tayo, puso ay naglalaho. May hawin, siya sa pagpupuri para sa Diyos. Nahapit ng puso, pinagpalan niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kalakasan, handog niya ay kalakasan sa bawat puso nagpapakal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pagsasala at ang awit ng pagsamahan ay para lang sa kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kalakasan, handog niya kalakasan sa bawat pusong nagpapakal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pagsasalamat at ang awit ng pagsamba ay para lang sa kanya. Ang kailangan ang pag-ibig mo, Diyos sa buhay ko. Ang kailangan ay kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang bubuhay. Pangalan mo tatanggapin, wala sa iyo maihahabin. Awit ko iyong hingin, lahit ang aking natanapan. Sa tuwing kapiling ang puso ko sumisila, ang siyo'y sumasa, lahit ang aking natanapan. Sa tuwing kapiling ang puso ko sumisila.
Diyos sa buhay ko ito, hanggang kailangan ko'y gagakasan. Ikaw ang nais ko, ikaw lang ang pupurihin. Ang mga ako'y hanangin lang sa'yong maihahamon. Awit ko iyong dinggin, lagi ang hangin nadarama. Sa tuwing kapit ang puso mong ito'y sumisila, ang siyong sumasa, lagi ang hangin nadarama. Sa tuwing kapit ang puso mong ito'y sumisila, ang siyong sumasa, lagi sumamba. At purihin siya, luwalhati ang pangalan niya. O Diyos na bigama, pupurihan ka, halawiran ka, nagpaituwa. Kakakitaan mo, tunay at mataas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lumang sa magtitiwala. Ay kanyang nilalang upang purihin siya. Happy, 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 Lord, hallelujah. Happy the Lord, praise God and praise Him, to live in His word. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Happy, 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 so hallelujah. Happy the Lord, praise God and praise Him, to live in His word. I believe. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Happy, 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 happy the Lord. Praise God and praise Him, to live in His word. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Happy, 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 so hallelujah. Happy the Lord, praise God and praise Him, to live in His word. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Lord, I will and yes I will watch you until the day, and I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He won't answer what you ask. He won't have us one day, one say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes I will do what you want me to do, and I will go, yes I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He won't answer what you ask.
Lord, I will do, yes, I will, what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He won't answer what you wish. He won't tell us one thing, one thing, what you do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He won't answer what you wish. He won't tell us what to say, what to do, where have to go. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep it in life. I'm blessed, He walks with me, He'll see wherever we go. And if you happen to ask how are you, brother, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. Hey! I'm blessed, and I know that I am. He promised me to keep my life. I'm blessed, 'cause He walks with me, tells me wherever I go. And if you happen to ask how will you see yourself, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep it alive. I'm blessed, He'll see wherever I go. And if you happen to ask how are you, my friend, I'm blessed, we're blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am. He promised me to keep it alive. I'm blessed, He walks with me, and see wherever we go. And if you happen to ask how are you, brethren, you bless, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am. Speak life. I'm blessed, and I know that I am. He promised me to keep it alive. I'm blessed, He walks, helps me wherever we go. And if you happen to ask how are you, Christian, bless the servant where to get again. Praising God, where to get again. In one go, something good is going to happen. Something good is somewhere to get again. Praising God, where to get again. Praising God, where to get again. In one go, something good is going to happen. Something good is hidden, where to get again. And praising God, He's telling that upon that I'm getting shine. I'm getting shine. I'm getting shine. Oh, He's telling that upon that I'm getting shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. I'm going to my Father's house. To my Father's house. To my Father's house. Oh, I'm going to my Father's house. There's a sweet
sweet joy. Surely I'll be there, surely I'll in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. Oh, surely I'll be there, surely I'll in my Father's house. The sun sweet, sweet joy. The sun light me going home. By the signs of night, He won't be there below. With the twinkling of an eye, blowing down. The sun light me going home. The sun light me going home. By the signs of night, He won't be there below. We did a twinkling of an eye, blowing down. The sun light me going home. Bye-bye tayo sa langit at nasaan. Kung tayo naroon na puso natin, bye-bye tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Bye-bye tayo sa langit, handa sa amin. Tayo naroon na puso natin masay. Bye-bye tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na hindi sa magkalangit at buo. Bilhin natin sa iba upang sila ay mahanda, upang sila ay di parusahan doon sa kalangit luma. Kasi Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwaksi sa magkalangit at lupa. Sabihin natin sa iba upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa kalangit luma. Meron akong kaibigan, pag-ibigay walang hanggan. Marunong siya magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya mabahan sa oras ng kaibigan. Siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakato, di siya pinag-usan. Kapag di na magkaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y kasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kaya namin man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigan. Ano ang aking higilantin sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ibinago siya sa Diyos. Sa puso ko'y kumakato, di siya pinag-usan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko, siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakato. Muli akong isinila matapos ang paghahanap.
langit na pagkana, Heso tangguan. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang sayuin ang purihin sa langit sa taglan. Purihin sa tunog ng gitara, hawin sa sayo at bandira, sa magtulog ng tambor ay magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang sayuin purihin sa langit sa lakas ng taglan. Purihin sa tunog ng piano, hawin sa sayo at bandira, sa pagtulog ng tambor. Amen, hallelujah. Tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang sayuin purihin sa langit sa lakas ng taglan. Purihin sa tunog ng gitara, hawin sa sayo at bandira, sa pagtulog ng tambor. Tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Bigay ng pagpapala, purihin si Jesus din. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus din. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus din. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, bigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus din. Ibong lumilipat ay nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, hanggang sa dagat nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpupuri. Pupurihin, purihin siya. Pupurihin, purihin siya. Pupurihin, purihin siya. Jesus din. Nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, si Jesus din. Buhay, buhay, buhay kailanman, si Jesus ay buhay. Buhay kailanman, buhay, buhay, buhay kailanman, si Jesus ay buhay. Tayo pawid at hallelujah, si Jesus ay buhay kailanman. Tayo pawid at hallelujah, si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailanman, si Jesus ay buhay. Buhay kailanman, buhay, buhay, buhay kailanman, si Jesus ay buhay. Tayo pawid at hallelujah, si Jesus ay buhay kailanman. Tayo pawid at hallelujah, si Jesus ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Ang Diyos ay nadaramang sa mong katawan, nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa mong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadaramang sa mong katawan, nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa mong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadaramang sa mong katawan, nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa mong katawan. May kagalangan sa aking puso, may kagalangan sa aking puso, mula tanggapin si Kristo. May kagalangan sa aking puso,
puso. Hey, have you believed that in my heart? Have you believed that in my heart? Since Jesus set me free. Hey, have you believed? Hey, have you believed that in my heart? Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawin sa kamang-kamang hangin ang gawa. Sinagad mong mapaligid o tayo huhunin niyang darating sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawin sa kamang-kamang hangin ang gawa. Sinagad mong mapaligid upang tayo hukunin niya darating sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas. Walang magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Galak ng Panginoon ay kalakasan. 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 Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magpuri ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, kawitan mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, kawitan mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, kawitan. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, magdapat ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magdapat ka. Kung nais mo'y galak, magdapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Wala galak at wag umuho, si Jesus ang siyang katulong. Wala galak at wag lumingon, tagumpay hay ho. Wala galak at wag umuho, si Jesus ang siyang katulong. Wala galak at wag lumingon, tagumpay hay ho. Dinig ng kawinan siyang kawal ng katutuhanan, siyang sa larangan ng tagtikman. Bawat ay pag-ibig, tayo'y magsama. Lakad at wag umuho, si Jesus ay siyang katulong. Lakad at wag lumihim, tagumpay ay mayroon. Huwag mo nang kalalakihan siyang sa lahat ng gawain na uukol sa Diyos. Ang mga kababaihan siyang pangalawa, tayo magsama. Lakad at wag umuho, si Jesus ay siyang katulong. Lakad at wag lumihim, tagumpay ay mayroon. We come to glorify His name, come to glorify His name, come to glorify. People come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh Lord, who is the coming King? For Jesus Christ, the King of Kings. Oh Lord, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, our Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him.
coming King. Oh, Lord, hallelujah, the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, Lord, hallelujah, the coming King. For Jesus Christ, in the name of Jesus, we are the shielding the amen. In the name of Jesus, demons will have to be part of it. In the name of Christ Jesus, and tell me who can stand before. In the name of Christ Jesus, we are the shielding the in the name of Jesus, we are the shielding the amen. In the name of Jesus, demons will have to be part of it. In the mighty name of Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we are the shielding of victory. Hallelujah, I'm pretty sweet. Glory, glory, we hallelujah. It's all and I'm holy. Oh, victory, hallelujah, I'm pretty sweet. Victory, glory, glory, we hallelujah. It's all and I'm holy. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. He's not my mind, oh my power, and I must be when sent by the Lord. It's not my mind, oh my power, and I must be when sent by the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed, and I must be when sent by the Lord. Well, I'm so glad He's set me free. Well, I'm so glad He's set me free. Well, I'm so glad He's set me free. Singing glory, hallelujah. He's set me free. I'm on my way to heaven, shout victory. I'm on my way to heaven, shout victory. I'm on my way to heaven, shout victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil hide on, but Jesus set me free. The devil hide on, but Jesus set me free. The devil hide on, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout victory. I'm on my way to heaven, shout victory. I'm on my way to heaven, shout victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost of my life, giving me life, giving me life, giving me life. It's the Holy Ghost of mine, giving me life. Jesus, give me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. Bond me and set. Bond me and set. Bond me. It's all over me. Bond me and set. Jesus, bond me and set. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. It's so holy. Bond me and set, bond me and set, bond me. It's so holy. Bond me and set, Jesus, bond me and set. It's bond me, my soul. See, it's shouting, would you say me home? Some people understand. Jesus, save my soul. It's bond me, bond me. It's bond
tell me, would you save me home? Some people are inside, he's the same as some. Something about me, me. Yes, be my soul. Sing and shout, would you save me home? Some people are inside, he's the same as some. Something about me, yes, be my soul. Sing and shout, would you save me home? Some people are inside, he's the same as some. Something about me, my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is sweet. Bless his soul, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is within me. Bless his, oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey Lord, that is within me. Bless his soul. Bless his soul. Palakpakan po natin ng malakas ang ating laban sa pagsabi ng praise the Lord. And praise God, at dito tapos sa mga paboringan mo sa hingawitin sa ating pinakamalapang sa praise God sa tuwing patuloy sa limang ko ay maminamahal at iwidada ko na sa limang malumanay na witin praise God at idadalhin po ng ating beloved elder, ating beloved brother Alvin. Praise the praise God, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamalapang Jesus. God bless po sa aming beloved Brother John Aquino sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamalapang Jesus. Bago po tayo magpatuloy po, mga minamahal, tayo po muna isama-samang manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valdi Estrada Almeda, maraming pong salamat Panginoon sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin at kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, dakilang pribileyo Panginoon na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa ibang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala, saan man kami nasumpungan, Panginoon. Sa aming mga kahinaan na aming pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka po sa bawat sa amin, lalo na po sa ibang lingkod. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po ang iyong abang lingkod, Panginoon. Maging mga espesyal na papuring awitin, langisan mo po, Panginoon. Aming isinasamo, Panginoon. Patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan ng ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu, Panginoon. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valdi Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Minsa'y nagtatanong sa iyo, Panginoon, kapag dumarating mga pagsubok sa akin, parang mawawala sa iyong piling, ngunit di ko magagawa na ikaw ay limutin, dahil ikaw ang
sa akin. O bakit ba ako'y nangangamba? Sa piling ko naman kasama ka. Bakit ba mag-alinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Jesus, tulungan mo ang puso kong ito. Jesus, tulungan mo ang damdamin ko. Paglinawin ang isipan ko upang masunod ko ang kalooban mo bilang ganti sa kabutihan mo. O bakit ba ako'y nangangamba? Sa piling ko naman kasama ka. Bakit ba mag-alinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. O bakit ba ako'y nangangamba? Sa piling ko naman kasama ka. Bakit ba mag-aalinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Ilapit mo sa'yo nang di na malayo. Muling handog ang buhay ko. Pagtanggap mo, dalangin ko. Ikaw ang nais ko. Hangad ng puso ko. Ang yakap ng pag-ibig mo. Yamang higit pa sa mundo. Kahit pa malayo, ako'y ligapin mo. Ikaw lamang, Jesus, ang kahilangan. Ikaw lamang, sa'yo'y mananahan. Ilapit mo sa'yo nang di na malayo. Muling handog ang buhay ko. Pagtanggap mo'y dalangin ko. Ikaw ang nais
hangad ng puso ko. Ang yakap ng pag-ibig mo, yaman higit pa sa mundo. Kahit pa malayo, ako'y linapit mo. Ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Ikaw lamang, sa'yo'y mananahan. Ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Ikaw lamang, sa'yo'y mananahan. Draw me close to you. Never let me go. I lay it all down again to hear you say that I'm your friend. You are my side. No one else will do. 'Cause nothing else could take your place. To feel the warmth of your embrace. Help me find a way, bring me back to you. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you want it. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you want it. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night. To the music of the flute and the harp and the melodies of my life. Oh, thou, Lord, hast made me glad by thy word, and the words of thy lips I
taasan. Sa umaga't sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahang loob katapatan. Sa salinang plautaan kunyapin, sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa. Mga gawa ng iyong kamay, kapupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip ko'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa. Hallelujah. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila iyong mga gawa. Dakila iyong mga gawa. Dakila iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa. Hallelujah. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga't sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahang loob katapatan. Sa salinang plautaan kunyapin, sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa.
Sa bawat araw na haharapin ko, pagmamahal mo, tanging sandigan mo. Pusong tapat sa aking likhain, gusto ang tanging yayakapin at susundin. Standing in awe of your grace, soothing my feet in your ways, entering into your presence, to behold your face to face. God of all heaven and earth, holding me in your embrace, I'm feeling
sa'yo, aking Ama. Ang buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makayanan magpapagkaloob. Mamahalin tiyak, ligid kong nilubog ang aking talangin.
Sabi nila ako raw ay pula, at parang nababalik na raw ako. Kahit ano pa ang sabihin nila, di ko magagawa iwanan ka. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko, dinlahi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit mo, Diyos. Pag-ibig ang aming dahilan. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko, hindi langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, O Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan.
puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako'y binago niya. Naging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Manaligan siya, kaibigan ko, paghiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. At ika'y sasaakin, saan man ako pumaroon. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinangkong mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit, ikaw ay sambahin,
Diyos kailan pa man. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain, mga pilay pinalakan, nakakita ang mga bulag, masasamang espiritu pinalayas. Kaya't purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa, pagpupuri di kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanan ay nilinis, bagong buhay inilihis. Kami yung pinagmana, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Kaya't purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri di kami mapapagod. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di naluluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kay lapit nang mangyari, at bago maging huli, kaya't siya'y iyong tanggapin. At sa araw na yun, sa iyong makapiling. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na di ganda. Masdan mo at naroon siya, liwanag na. Siya'y sisikat magpakailanman, hindi naman sasayang at ng kapaguran, at doon ay di naluluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kay lapit nang mangyari, bago maging huli, kaya't siya'y iyong tanggapin. At sa araw na yun, iyong makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Mas mo't naroon siya, liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay hindi magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon.
isang bagay na hindi magagawa ng mga isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, that bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. In all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah! Praise the Lord! Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, beloved our brother Buboy Yunir. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! At ating pinapabot ang dobleng paggalang sa ating beloved parents in the Lord na hindi natin makalimutan ang kanilang mga turo at aral, ang ating beloved Pastor Willis Raja Almeida at sa ating Assistant Pastor Lina Comon Almeida at maging sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family at sa inyong lahat, beloved brethren, sa ating beloved visitors. Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. And of course, maging sa ating mga live webcast viewers at maging sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders na ating kasama ngayon, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay dadaw ko po sa pagpapahayag, pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo na kung saan ang ating mapakinggan na ito ay mga kamanghamanghang gawa, kamanghamanghang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, lalo na sa ating mga pinagpalang beloved brethren na kanilang ipahayag ang kanilang buhay na patotoo na ang Diyos na pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay totoong buhay at magkapangyarihan at talagang tunay na sa ating beloved bisita ngayon na tunay na kayo po ay pinagpala dahil talagang inuna nyo ang gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Dahil ang sinasabi po dito sa aklat ng Isaiah Kapitulo 12 ng talatay 4, ang sabi po dito, at sa araw na yaoy inyong sasabihin, magpasalamat kayo sa Panginoon, kayo'y magsitawag sa kanyang pangalan, ipahayag ninyo ang kanyang mga gawa sa mga bayan, sabihin ninyo na ang kanyang pangalan ay marangal, purihin ang ating pinakamamahal
na Panginoong Hesus na ang sabi na tayo ay magsitawag at magpasalamat sa ating dakilang Diyos na kung saan mga minamahal ating ipahayag at mapakinggan ang talagang gawa at kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Na talagang ito ay talagang totoo, hindi scripted mga minamahal. Dahil lahat ng ito mga minamahal, ito ay bunga ng panalangin ng ating beloved Pastor Will Disrada Almeida. Praise the Lord, hallelujah. At ating pong pinaghahanda po ang ating beloved brethren na pinagpala, ating pinaghahanda po ang mga sumusunod, ating pinaghahanda po ang ating beloved brother Tariela Tawaran, beloved sister Gretchen Bigaong, beloved brother June Sabangan, at ang panghuli po ating pinaghahanda po ang ating beloved sister Mary Ann Bakuyag. Mayan Bakuyag. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Ang lahat po ba ay nakahanda na makinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo? Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos na dito ating mapakinggan mga minamahal ang kanilang buhay at pinagpalang patotoo na ang mga patotoong ito na sabi nga ng ating dakilang Diyos upang ang ating pananampalataya mga minamahal ay talagang tumibay na talagang ang ating mapapakinggan ito ay totoo. Amen. At ating formal na pong buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Tariela Tawaran at siya po ay sundan ng ating beloved sister Gretchen Bigaong. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Bago po ang lahat ng pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal sa ating pinakamatapos na buhay. Amen. Praise the Lord. At andyan din po na po nagbibigay ng pag-alaala din po sa ating parents in the Lord, Hallelujah, Lord, sa ating kagalang-galang na mga pastor, Hallelujah, Lord, maging sa ating assistant pastor, Lina Kumon, Almeida, Hallelujah, Lord, sa kanilang iniwang aral sa atin, Hallelujah, Lord, pagbati din po sa buong Almeida family, Hallelujah, Lord, sa beloved children, Hallelujah, great-grandchildren na ating ginagalang ng mga pastor, Evangelist Estrada, Almeida, Hallelujah, Lord, ganun din po sa mga beloved workers, Hallelujah, Lord, sa panguna natin, Kuya Buwinir, Kuya Ording Picture, Kuya Buwinir, Hallelujah, Lord, paging sa kanilang buting anak, Hallelujah, Lord, at Divine Sneer, Hallelujah, Lord, paging sa mga elder of the church, Hallelujah, sa inyo po mga minamahal, baguhan madatian, maging sa webcast viewers, ang pagpalang hapon po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating dakilang Diyos sa buhay, Hallelujah, nabigyan ulit ako ng pagkakataon para ipahayag ang kanyang kamanghamanghang gawa, Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, pagamat pa ulit-ulit, Hallelujah, Lord, hindi ko po ito patuto, kundi patuto, ito po ay gawa ng ating kadakilang Diyos na buhay, Pastor, na naging kadahilanan kung bakit kami hanggang sa mga oras na ito kami pinanghahawakan, Hallelujah, sa panalagawain ito, Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, bago kami makakilala sa panalagawain ito, Hallelujah, aking beloved father noon ay may taglay na kidney ulcer, na mula pagka binata niya hanggang sa lumabas akong kanyang anak, Hallelujah, Pastor, niya na andyan po na taglay-taglay niya po yan, Hallelujah, na sabi niya nga po nung araw, pag umatake niyang kanyang sakit na acute ulcer dyan na namimilipit siya, hallelujah, ng sakit. Humingi sa ating dakilang Diyos na buhay na kunin na lang ang kanyang buhay. Pero hindi pinahintulatan niya na ating dakilang Diyos na buhay kasi may layunin po mga minamahal. Mga sa unang dalangin nating kagalang-galang mga pastor, sa liblib na lugar ng Lipanto, Hallelujah, Lord, sa dako ng Benguet, nandyan na mga naunang Kristiyano, nandyan na sabi nila, sa pag-share nila sa aking beloved Ama, sabi nila, ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade ay nagbabago ng buhay, nagpapagaling, tumutugos sa mga panalangin, hallelujah. Totoo po yun mga minamahal kasi ang dating walang direksyon na buhay, hallelujah, Lord, yan binigyan ng kulay ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Ang aking beloved father noon na may taglay na acute ulcer, mga minamahal, nagpa-counsel sa mga beloved manggagawa, sabi ng mga beloved manggagawa, mag-alay siya ng ayuno. Andyan sa pagiging baguhan ng aking beloved Ama, tinanong niya kung ano yung ayuno na yan, hallelujah, Lord.
sabi nating beloved manggagawa, hindi ka kakain. Ang gagawin mo, magpupuri sa ating dakilang Diyos, manalangin, magkipag-ugnayan ka sa ating Diyos na buhay. Hallelujah. Andyan na sabi ng aking beloved Ama, pero hindi ako pwedeng malipasan ng gutom kasi pag malipasan ako ng gutom, sobrang sakit ang aking tiyan. Andyan po mga minamahal, sabi ng mga beloved manggagawa sa Kanya, dito sa banal na gawain ito, tinuturuan tayo na manampalataya sa ating dakilang Diyos at makikita natin ang pagkilos ng ating dakilang Diyos na buhay. Help us, Lord. Sa Kanyang pagtalima, nag-alay siya ng ayuno na 5 days. Pagamat sa 5 days na yan, hallelujah, mga minamahal, di niya naramdaman ang sakit ng kanyang sikmura. Hindi niya alintana, mga minamahal. Pero ang pinagkaloob natin dakilang Diyos na buhay, hindi kaarakada kakagalingan, kundi pagbabago ng kanyang buhay, nawala ang kanyang bisyo na pag-iinom. Hallelujah, mga minamahal. Hallelujah, Lord. Naging responsible siya na ama ng tahanan. Ganon din po mga minamahal, andyan na dumaan yung panahon, sabi niya, bakit wala na akong nararamdaman na sakit sa aking sikmura. Hindi siya maniwala mga minamahal, pumunta siya po sa manggagamot, sa doktor mga minamahal. Andyan na pin-x-ray po niya ang kanyang tiyan, Albistrod. Alam niyo po mga minamahal, yung malaking sugat sa kanyang tiyan, andyan na naghilom, hindi na makita, Albistrod. Salamat sa ating dakilang Diyos sa kagalingan pinagkaloob. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Andyan na hindi sa pagbababa ng sarili, kundi sa kapurihan lamang nating dakilang Diyos. Galing din po kami sa hikaos na buhay. Andyan na sa aming pagdalo, tinuturo sa banal na gawain ito yung pagbibigay. Siyang susi ng pagpapala. Ano, sa aming kabaguan, andyan na sa aking beloved ina, na mahirap kasi yung kita lang na aking beloved ama talagang sakto lang talaga sa aming pangkabuhayan na Lubos Lord. Pero andyan na talaga yung sakripisyo. Tumalima kami mga minamahal. Sabi ng mga beloved manggagawa, andyan na patuloy lang kayong dumalo, sumunod sa pagbibigay. Andyan na darating din yung araw, pagpapalain kayo sa una at dalangin na ating kagalang-galang na mahal pastor, Pastor. Totoo po yun mga minamahal. Bumilang po kami ng taon, di namin namalayan kaming magkakapatid ay nakapagtapos ng kanya-kanyang pag-aaral, Albis Lord. May kanya-kanya na ring trabaho, mga minamahal. Ang inyong abang lingkod, Albis Lord. Kung sagan ang akin lang, Albis Lord, hindi sa pagbabas sa sarili. Kung titignan ko ang aking grades mula mag-aral ako sa elementary hanggang sa pagtapos ko sa kuliyo, napakababa po yan, mga minamahal. Hallelujah. Maging sa aking pagpasok sa bilang alagad ng batas, nakita po nila po yan, napakababa ang aking mga records. Pero sa kanang atin na Lubos Lord, wala tayong magawa, pero sa ating dakilang Diyos na buhay, wala pong imposible, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Andyan po yung papers ko, pinalihans ko po yan, mga minamahal, sa aking pag-apply sa bilang pulis. Andyan na karakadaka, pinagkaloob ng ating dakilang Diyos na buhay, ang katugunan sa aking panalangin, mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos. Di lang po yung nagtatapos, mga minamahal. Marami po pong himala, maging ang inyong abang likod. Buhay na himala, mga minamahal, kasi kung hindi totoo ang Diyos na buhay, matagal na po akong patay, mga minamahal. Way back 2018, nung na-ambush kami ng hanay ng NPA sa dako ng Mountain Province. Unang assignment ko, andyan na nung time na yun, wala talaga kami mapagtaguan kasi open ground po yan, mga minamahal. Pero nung panahon na yun, wala na kaming bala. Tumawag kami sa nakakataas sa amin sa provincial headquarter para mag-request ng pack-up ng air support. Magagaling sa national, pero sabi nila, nabigo kami sa tulong ng tao kasi sabi nila, stand your ground, walang darating na tulong sa inyo, baka marami pang magiging casualty. Alam niyo po, mga minamahal, nung time na yun, andyan po yung panlalamig ko, mga minamahal. Andyan na, nagkukulang ako sa panalangin, hallelujah, sa pagdalo. Andyan na, tumawag na ako sa aking beloved wife, humingi ng pang-up prayer, nagpaalam na ako, mga minamahal. Sabi ko, kung mamatay ako dito, wag patagalin ang paglamay sa akin, ilibing mo na ako para di ka mahirapan. Mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, dinawala ng pag-asa sa aking beloved wife, tumawag siya sa dako ng pastoral house. Sa kanyang pagtawag sa ng pag-up prayer, mga minamahal, sa unat dalahin natin kagalang-galang al pastor, sa kanyang pagload, mga minamahal, kabalikat ng mga manggagawa. Yung hanay na inipi na yan, sumigaw sila ng atras sa Lubos Road. Sila po yung umatras nung panahon na yun, Lubos Road. Nakauwi kami ng Praise the Lord. Hallelujah. Di lang po yun, mga minamahal, yung team leader ko that time,
gabi pa lang bago ng operation, bago mag-umaga, sikat ang araw, nakita ko siya, nagpupuri sa ating dakilang Diyos. Naka-headset po siya, mga minamahal. Nagpupuri po siya, Holy Ghost Lord. Siya din mismo yung nag-lead ng prayer nung paalis kami sa kampo, mga minamahal. Bagamat pinaitulutan ng ating dakilang Diyos na matamaan siya ng sniper, na rifle na bala ng sniper, mga minamahal, sa kanyang likod. Pero pinagtataka ng doktor kasi siya yung pinaka-first na lumabas sa ospital. Yung bala ng sniper, mga minamahal, na tumama sa kanyang buto, yun po yung na-UP. Kaya sabi ng doktor, gaano katigas ang iyong buto kasi yung bala, yun pa yung na-UP, mga minamahal. Kaya naging isang himala ng ating dakilang Diyos na buhay, Elvis Lord. Marami pa pong Praise the Lord. Hallelujah. Kilala kami sa mga gawain ito. Pero dyan na pinapasalamatan ko ang ating dakilang Diyos na buhay sa pagpalang material, physical, financial, maging higit sa lahat, mga minamahal, sa pagpapalang spiritual, Elvis Lord. Lahat ng kapurihan, pasalamat, pagsamba, ay tanging sa ating dakilang Diyos na buhay lamang, Elvis Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Tariela Tawaran sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na talagang pinutunayan ng ating dakilang Diyos na ang ating pinaglilingkuran ay totoo at Diyos na makapangyarihan, mga minamahal. Imagine yung bala, yung laki ng bala ng sniper, mga minamahal. Anong sinabi ng doktor? Na talagang ang sabi ay talagang super tibay ang kanyang katawan, mga minamahal. At yun ay dahil sa kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Kaya sa ating pagsunod, paglilingkod, nariyan ang patuloy, gabay at pag-iingat at kagalingan na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Christian Bigaong at siya po ay sundan ng ating beloved brother June Sabangon. Praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakamataas sa pupupuri at pagluluwalhati at pagpaparangalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang. Amen! Praise the Lord! Ang dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda at ako rin po bumabati sa kanila pong beloved Almeda family, sa atin po mga beloved pastoral workers, sa atin po mga beloved elders at sa inyo po mga kapatiran, baguhan na po datihan, magandang hapon na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po sa iyong abang lingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nabigyan po muli ng pagkakataon upang ihayag ko po muli ang kabutihang ginawa niya sa aming buhay. Una ko na pong sariwa ay yung pagpapalang kagalingan na pinagkalob sa akin na ating pinakamamahal na Panginoon dahil dati-rati po ako po may karamdaman pong skin allergy na magmula ulo hanggang pa ako, mga minamahal, pinahirapan po ng karamdaman pong yan na rin po na sa aking buong katawan po, ang lumalabas po dyan ay rashes po, mga minamahal, ngulit sa aking mga kamay at sa aking mga paa. Malalaki pong rashes, mga minamahal, kasi laki po ng butil na mais, mga minamahal. At that time po, hindi ko na po kayang kumain mag-isa, hindi ko na po kayang maligo mag-isa, na rin po na dahil sa pag-alala po na aking loved ones, andyan po na dinala po ako sa mga doktor upang bigyan po ako ng gamot, ipa-check up po ako, malaman kung ano po yung magpapagaling sa aking karamdaman po yan. Ngunit wala pong kagalingan yung abang lingkod, na rin po na sinubukan din po namin sa mga albularyo. Ginawa din po namin yung mga sinasabi po nilang gawin po namin upang gumaling po yung abang lingkod, ngunit wala rin pong kagalingan. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil isa po ako sa bunga ng panalangin ng ating beloved parents in the Lord. At nung ako po inapadako po sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, nandyan po nung ako inabautismuhan po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, na rin po yung aking karamdaman po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Lord! Hesus. Hallelujah! Patunayan na talagang pinagaling na po yung abang lingkod dahil dati-rati po bawal po ako sa lahat ng mga malansang pagkain. Ngunit ngayon po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kahit ano pong naisip ko pong
kainin na rin po na pwede na po mga minamahal dahil dyan po yung papagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus yung kahabagan niya sa yung obang lingkod nung ako po pauwi na po galing po ng school, sumakay po ako ng jeep mga minamahal. Hindi ko po alam na yung jeep na aking nasakyan. Sobrang bilis po pala magpaandar ng driver ng jeep na yan. Nariyan po na doon na po sa may part po na double highway pababa po na kalsada mga minamahal. Nariyan po na hindi po kami bumagal na usually po na nangyayari po kapag nandun na po sa part na yon dahil nga po pababa. Imbis na bumagal kami, lalo po kaming bumilis at andyan po na bumubulusok po kami mga minamahal. Nung tinignan ko po yung paanan po ng driver, inaapakan naman po niya yung brake, ngunit na yan po na naisip ko na po na wala na pong brake yung jeep namin sa sinasakyan. Nariyan po na nakita ko po yun mga minamahal, bilang tao kinabahan po ako mga minamahal, ngunit nandyan po na ipinaisip sa akin na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung mga ngaral po ng ating beloved praise in the Lord na kung nasa kagipitan po tayo, sigaw po natin yung makapangyarihang katagang Hallelujah, praise the Lord, Hallelujah, Jesus name. That time po mga minamahal, patuloy ko pong sinasambit yung mga kataga pong iyon at nariyan po na habang nakapikit po yung abang lingkod, nariyan po na naramdaman ko na lang po na unti-unti na pong bumagal yung jeep na aming sinasakyan at kami po pinahinto na po at iniligtas po kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Sa ating pinakamamahal na Panginoon, maging din po sa pagbabago ng aming buhay dahil dati-rati po mga minamahal, dyan po yung may kaguluhan na aming pamilya dahil nga po sa bisyo na aking beloved father. Siya po ay talamak na manginom ng alak mga minamahal na rin po na kada holiday po, wala pong skip yan, walang paltos mga minamahal, hindi po namin siya kasama dyan po sa mga barkada niya. At nariyan po pag-uwi po niya, dyan po na nagtatalo po sila ng aking beloved mother at dyan po na andyan po yung kaguluhan sa aming tahanan. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya rin po ay naabot ng panalangin ng ating beloved praise in the Lord dahil siya po ay binago rin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tinanggal po yung pag-iinom po niya ng alak at binigyan po kami ng tahimik at matiwasay na pamilya. Pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa kagalingan na pinagkaloob din po sa aking beloved mother na riyan po na dati siya po ay mayroon pong na-diagnose na mayroon pong bukol sa magkabila po niyang breast mga minamahal at nariyan po na hindi po niya kayang magbuhat ni isang tabong tubig at nariyan po nung pina-check up po namin siya ang diagnose po sa kanya, kailangan po siyang operahan at nariyan po wala po kaming ibang ginawa kundi manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at laging manalangin, magsisi at dumalo. Nariyan po na nung scheduled operation niya po, tinest po ulit siya upang malaman kung saan po yung tatanggalin na bukol sa kanya. Na rin po, nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nagulat po yung doktor dahil nung lumabas po yung result, wala na pong ooperahang bukol. Diyan po itinunang po na ating Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pang-araw-araw na yung pangangalangan. Tunay nga po, bago at sariwa ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa araw-araw at higit po yung pagpapala espiritual na patuloy kinakahabagan na yung obang lingkod na magamit sa kanyang banal na ubasahan bilang isang mga awit. Kahit ang lahat po ng pupupuri, pagluluwalhati at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At God bless po sa ating beloved Sister Christian Bigaong sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo and glory to God. At atin po munang wini-welcome mga minamahal ang ating mga beloved visitors. Atin po wini-welcome po ang ating beloved Sister Marlene Minor and beloved Sister Ana Marie de la Cruz from Kalumbuyan, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanilang buhay at magpatuloy lamang po kayo sa pagdalo at isang tiyak na bagay. Kayo po ay pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved brother June Sabangan at siya po ay sundan ng ating beloved sister Mian Bakuyag. Praise the Lord, hallelujah.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At ako Praise the nagpapabot Lord. ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang aral at turo ng ating minamahal na kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako ay bumabati ng magandang hapon na po sa ating lahat. Amen. Muli po ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon, upang mabigyan ng dakilain at pasalamatan ang dakilan niyang pangalan. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos po ang Jesus Miracle Crusade, isang krusada sa dakop po ng Luneta na kung saan din po ako rin po ay nasa Dambuhala Reliyon na aking nakagisnan. Noong una rin po, hindi rin po ako naniniwala sa gintong gawain. Sabi ko sa akin sarili, lalong-lalo na sa mga patutuo rito, sabi ko napaka-imposible yung mga kanilang mga patutuo, yung kanilang mga nababanggit na mga karamdaman nila ay pinapagaling sila ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi sila gumagamit ng gamot. Sabi ko sa akin sarili na napaka tatag ng kanilang pananampalataya. Kaya mula noon, sinundan ko ng sinundan yung gawain na to at ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nandyan ang binuksan ang puso isipan ko upang maniwala at magtiwala sa gawain na to. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at hanggang sa ako po'y nagtagal sa gawain na to at isang bilang Kristiyano, ako rin po ay naghina rin po ang aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus kasi po ang pagdalo ko po ay ginawa ko na lamang isang beses nag-Sunday Christian na po ako. Hindi na po ako dumadalo ng ganitong Wednesday. Ayoko na rin na mag-overnight kasi ako'y napupuyat. Ang katawiran ko, ako'y papasok kinabukasan. Ngunit yun ay hindi dinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi nagtagal, ako po'y pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na bigla na lang po akong nakasakit ng high blood na napakataas po ang aking BP na nasubukan ko rin na ospital, nakarated ako ng isang linggo mahigit sa ospital. Ngunit yun ay habang nilalapatan po ako ng gamot ay hindi nag-i-stable po yun. Kaya ako na lang po ay minungkahi sa aking doktor na ako na lamang po ay umuwi na lamang sa bahay at doon na lamang po ako magpapagaling. Ngunit bago ako po pinayagan ng doktor na yun, ako po ay niresita ng maintenance ko na lamang sabi niya sa akin na ito huwag mo kakalimutang inumin mula umaga, uminom ka bago ka matulog, uminom ka dahil baka sa susunod na atake mo, baka sa puso ka atakin at yan ikakitil na ng buhay mo. Saga ng akin po dahil ako rin po isang mahina, talagang nag-take din po ako ng gamot na yun dahil iniisip ko po yung aking mga anak na napakalilit pa po upang sila ay mahiwalay sa kanilang magulang. Ngunit habang iniinom ko po yun ng gamot na yun ay patas ng patas yung dosage na aking iniinom. Kaya nung napag-isip-isip ko na sabi ko sa akin sarili na kapag ganito ng ganito, patas na patas yung dosage, patas na patas din yung presyo, napag-isip-isip ko na malaki na yung aking nagagastos, ngunit nandyan na pinaisip pa sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na yung nakilala kong gawain. Sabi ko sa akin, kaya nung bago ako bumili ng gamot na yun, napag-isip ko na ano kaya kung ibalik ko na lang muli yung dati kong kainitan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dumalo uli ako ng 3 beses sa isang linggo, sabi ko sa aking sarili, at hindi ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil sa tuloy-tuloy ko na pagdalo ng 3 beses sa isang linggo, ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Yung gamot na yun ay hindi ko na po yun binili. Ang maintenance ko na lamang po yung pagdalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil hanggang sa ngayon po, tamasang-tamasa ko po yung kagalingan nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Isus. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus dahil nung ako po'y nagtrabaho, laging bumalik sa trabaho ko, talagang iniisip po rin yung banal na gawain natin, baka masagasaan yung pagdalo ko, lalong-lalo itong ganitong Wednesday po. Talagang nung una talagang hindi rin ako pinapayagan ng aking beloved na mo na maghapdi ng ganitong gawain. Ngunit yun po ay dinalangin ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. At yun po ay tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa ating dalo ko po ng Wednesday ng ganito, talagang wala na po siyang sinasabi. At kinabukasan na lamang po na tatawagan na lamang po na maaga akong pumasok. Kaya ko po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa pagpapala na yan. At nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya. Hindi man karapat dapat, ngunit ipo'y nirarapat ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother June Sabangan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. At totoo yun, mga minamahal, na yung kanyang ginawa na it's a wise decision, mga minamahal, yung kanyang karunungan na siya ay nag-decide na kanyang ibalik ang kanyang unang pag-ibig. At nung ibinalik niya ang kanyang unang pag-ibig, dumalo ng 3 times a week at naglingkod sa ating dakilang Diyos. Tingnan niyo ang nangyari, mga minamahal, naging smooth ang kanyang buhay, lahat ng kanyang problema, lahat ng kanyang karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ibig sabihin, totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At tayo po dadako sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, sa ating ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Mian Bakuyag and beloved choir. Please prepare. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapabot ng paggalang sa ating parents in the Lord at ganoon din po sa mga iniwang turo at aral ng ating kagalang-galang Evangelist Pastor Wildy E. Almeda at ganoon din po sa Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa ating Almeda family at ganoon din po sa ating pastoral workers at sa inyo po mga kapatiran, baguhan man datihan man, sa mapagpalang hapon po sa inyo. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandiyan po na binigyan na po ako ng pagkakataon upang ibahagi po ang mga kabutihang pinakita po sa akin. Hallelujah. At ako din po nagpapasalamat na pupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandiyan po bago po matapos ang itong buwan na January, mga minamahal, dyan po na ako din po, mga minamahal, ay nadagdagan na po ang taong ko. Hallelujah. Lubos-lubos ko po na pinapasalamatan sa ating pinakamamang Jesus dahil nandiyan po ang patnubay at gabay na laging pinagkakaloob po niya sa akin. Hallelujah. At ganun din po, mga minamahal, maalala ko lang po bago po ako makakilala sa banal na gawain to. Ayan po, mga minamahal, wala din po ako sa pagsuot ng may kabanalan. Ayan po, mga minamahal, na mahilig din po ako sa mga maiiksing damit, naka-short at naka-backless. Pero sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, nang tinanggang ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Ayan po na unti-unti po na ako rin po ay sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, andyan po na unti-unti po rin ako na nakasunod ng may pagsuot ng may kabanalan. At ganoon din po, mga minamahal, dati-dati rin po, andyan po na sumasakit ang aking ulo kapag ito'y humahaba na po yung buhok ko. Andyan po yung pananakit hanggang sa ako'y na magdidesisyon na po, mga minamahal, na papaiksihan ko po yan para lang po maibsan yung sakit at bigat ng aking ulo na nararamdaman. Pero sa patuloy na pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, andyan po, mga minamahal, na humaba po yung buhok ko, na wala po akong nararamdaman na sakit ng ulo at mabigat na nararamdaman. Kaya lubos-lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. At ganun din po, mga minamahal, andyan din po yung unang himala na pinakita ng ating pinakamamahal na Jesus ng yung aking beloved baby, mga minamahal, andyan po na nakumbulsyon po yan, mga minamahal, na talagang wala na po yan buhay, mga minamahal.
Hallelujah, wala po kaming ibang ginawa kundi napuri, nanalangin, humingi ng habag sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa bungat panalangin natin kagalang-galang Evangelist Pastor Willie Almeida, ayan po mga minamahal sa pag-cast out po ng demonyo ng kamatayan na po ulit-ulit po yan, yung batang wala na pong buhay, andyan po mga minamahal, binuhay po ng ating pinakamamahal na Jesus at sumigay Praise the Lord! Hallelujah! kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. At ganyan din po mga minamahal, habang ako'y nagbakasyon po sa aming mga minamahal, andyan po yung beloved baby ko din mga minamahal, andyan din po yung lagnat, hallelujah. Andyan po mga minamahal, patuloy na pagpapagaling natin pinakamamahal na Jesus, hallelujah. At dyan din po na ako'y sumunod din mga minamahal, pero alam niyo mga minamahal, nung ako'y din po ang nadapuan ng lagnat na yan, dahil dalawa po kami ng baby ko that time sa aming bahay, alam niyo mga minamahal, wala po akong ibang ginawa, kundi lang po magpuri, hallelujah. Dahil ang kinabukasan po nun ay banal na gawain na doon po sa dako ng Santa Ana sa Cagayan Valley, hallelujah. Ayan po mga minamahal na nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, na mahal na Jesus. Mga nakapalibot sa akin ay mga unbeliever, hallelujah. Andyan po mga minamahal, humingi ako ng habag, kapatawaran sa ating pinakamamahal na Jesus na nagawain po bukas. Gusto ko pong dumalo. Alam niyo mga minamahal, yung lola ko po dun mga minamahal, yung magulang ng papa ko, hallelujah, dyan po na ilang beses po siyang pumasok sa aking kwarto na sinasabi niya, kamusta ka? Minom ka na ba ng gamot? Ang sabi ko sa kanya, oo, minom na ako ng gamot dahil ang gamot na tinutukoy ko mga minamahal ay ang pagpupuri dahil Praise the Lord, hallelujah. pinakamamahal na Jesus dahil nandyan po kami na pagpupuri nga po talaga sa ating pinakamamahal na talagang yung gamot ko talagang minamahalan dyan po mga minamahal, talagang kinabukasan ng mga minamahal, talagang hindi po talaga bumababa yung lagnat ko na paulit-ulit sila pumunta sa kwarto ko na ako'y nanampalataya sa ating pinakamamahal na Jesus. Paano ko sila mapapasunod kung ako'y iinom ng gamot? Hallelujah. Kaya pinakita ko na ang ating pinakamamahal na Jesus dito ay talagang simpleng lagnat na lang yan ay talagang pinapagaling natin pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Kaya Praise the Lord. nakita po yan ng aking kapatid. Hallelujah. At talagang alam ko sana din mga yun din ang mga pagkaparaanan para sila din mahipo at makadalo din, hallelujah, sa banal na gawin rin natin mga dito po sa atin, hallelujah. Ganun din po mga minamahal, andyan din po na yung beloved baby ko po, andyan din po na andyan din po siya na gustong-gusto po nilang akain yan kapag pumupunta po sila sa labas, nakasakay po sila yung tricycle na kulong-kulong. Andyan po mga minamahal na naririnig ko din po ang pagbibigay, ang pagtatapat, hallelujah. Dito sa banal ng pulpito, andyan po na ako sumunod po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, hindi lang po sa financial tayo talagang pagpapalain sa pagtatapat, hallelujah. Alam niyo po, yung instinct ko po bilang isang nanay, yung kulong-kulong na yun, dinala po yung aking beloved baby. Yung bata na yun, hindi po marunong yan. Dahil that time, 2 years old pa lang po siya. Nung 2 years old po na yun, pumunta po siya dun sa malapit, hindi po siya makakapit dahil yung kulong-kulong nga po yun mga minamahal, yung mga simpleng kulong-kulong lang po yun. Tapos meron pong nakatali na single motor doon sa likod po dahil pinapandar po nila yung single motor na yun. Alam niyo po mga minamahal, pagkarinig ko po yun, sabi ko, teka muna, hallelujah, sabi ko, ibaba ko muna yung aking anak. Pagkakababa ko po dun sa aking beloved son na yan, alam niyo mga minamahal, nung tumakbo na po yung sasakyan na yan, yung kulong-kulong na yan na may nakatali sa likod niyang single, kinaladkad po ng motor na single yung kulong-kulong na yan, mga minamahal. Alam nyo, yung tito ko po na nasa single motor, alam nyo po mga minamahal, sa lakas ng impact na doon po siya mismo sa pader, doon po siya sumalpok mga minamahal. Tapos yung beloved son ko, ano na lang po kaya ang mangyayari kung wala po tayo sa ating pinakamamahal na Jesus, kung yung bata na yun na 2 years old, hindi po yan marunong humawak, hallelujah. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan dahil yan po ang pag-ingat ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. At hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa ating buhay na Diyos. Lahat ay magsabi ng praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Mia na baguyag sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay na talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil sa faith, dahil sa pananampalataya, mga minamahal. Yun pala, pag nag-rooted ang salita ng Diyos sa ating puso at ito ay uusbong, tutubo ang ating pananampalataya at magtitiwala sa ating dakilang Diyos, tutugunin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang ating mga karamdaman, tutugunin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, at hanggang dyan na lamang po ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay magpuri at umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, sa buhay na walang hanggan. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal papagarin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
seems so deep. I'd rather have him than any praise that man may give to me. I want him to have control and be the breath of life in me. I'd rather have Jesus, I'd rather have him than anything. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Mga minamahal. Sa huling awitin ng beloved choir, mga minamahal, hallelujah. Tayo dumulong sa trono-piyan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo magsumamo sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Nang tanggapin ng ating dakilang Diyos ang hain ng pagpupuri, hallelujah. Na tayo kahamagan ng pinakamamahal na Panginoon para sa mga hindi po nakaramdaman ng mahal, hallelujah. Magsisi po tayo ng mahal, hallelujah. Tayo dumalangin magsumamo sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyong pong pinakamakapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon. Through the prayer of our dearly beloved Evangelist Pastor Wallace Radal, may mahal na Panginoon. Mahabag ka sa amin, patawarin mo kami, mahal na Panginoon. Hallelujah. Hugasan mo kami ng iyong kamanal-manalang dugo na umang sa krus ng Kalbaryo. Patawarin mo kami, mahal na Panginoon, sa mga kami nasumpuan sa mga kailangan, mahal na Panginoon. Aming samot na langin o Diyos. Hallelujah. Aming pag kami mapuspos na isang Espiritu, mahal na Panginoon. Mahabag ka sa amin, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sapagkat ito ang aming kalagasan, kagalakan sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Kahabagan kaming lahat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Ito ang aming samot na langin. Sa ondalang beloved Evangelist Pastor Wallace Radal, at aming sinasaway lahat ng uni ng gawa ng kaaway. Hallelujah. Cast out the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. There is no problem to be God cannot solve it. There is no mountain so tall He cannot move it. There is the storm too dark God cannot calm it. There is no sorrow too deep He cannot soothe it. If He carried the weight of the world upon His shoulder, I know my brother that He will carry you. If He carried the weight of the world upon His shoulder, I know my sister that He will carry you. Gaano man kabigat ang iyong suliranin, taas ba ng mundo Kanyang matitinan.
Kahit bagyong kay dilim pagliliwanagin, bawat kalungkutan mo'y kanyang babawiin. Kung nakaya niyang pasanin sala ng mundo, ay kaya kanyang akayin, kaibigan ko. Kung ang sala ng tao sa krus kanyang tinubos, sa buhay mo'y lagi na karamay ang Diyos. Amoy ka ni Jesus, ang may pasanin sa aking pahinga. Kung nakaya niyang pasanin Praise the Lord. sa Hallelujah. ng mundo, ay kaya kanyang akayin, kaibigan ko. Kung ang sala ng tao sa krus kanyang tinubos, sa buhay mo Praise the Lord. lagi na karamay ang iyong ang wika ni Jesus, ang may pasanin sa akin ay magpahinga. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po, Lord. Choir. Praise the Lord. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka kaya sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Ang lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka Dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? lahat Ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? ano ang May gaganti ko, ano ang may gaganti ko? palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Last week ng praise the Lord. Ang pinamataas na pagpupo
pagluluwalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At saka pa tulad po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier. Ako po nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paggalang, pagbat sa ating mga ginagalang na magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At lagi po nating naalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Will Destrada Almeda. At ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ganoon din ako'y bumabati sa kanilang beloved children sa buong angkan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Will Destrada Almeda. At ganoon din ako'y bumabati po sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines Nier, at ganoon din sa ating mga beloved elders na ating pong kapiling ngayon, minamahal, maging sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga beloved bisita, sa ating mga beloved webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, and praise the Lord, hallelujah. At minamahal, hallelujah, tayo po dadako na po minamahal sa maikli pong pagbabahagi ng pagpapaliwanag po ng pagbibigay minamahal. Tunay minamahal, hallelujah, talagang napakahalaga ng pagbibigay sa ating patuloy na paglilingkod minamahal. Talagang nando minamahal, talagang kapag ka naririnig ito ng pagbibigay na, hallelujah, yung mga Kristiyanong lubos sa pinagpala, alam na alam nila ang susi ng pagpapala, talagang grabing kagalakan nila minamahal. Dahil tunay minamahal, ito isang dakilang pagtatapat minamahal ng mga Kristiyano na talagang dito sinusubok ng Diyos kung gaano katapat ang kanyang mga anak minamahal. Sabi nga ng banal na kasulatan, hallelujah, talagang napagkakatiwalaan sa maliit ay pagkakatiwalaan sa malaki. Ngunit sabi nga po ng Biblia, minamahal, talagang nandun minamahal, talagang inilagay ng Diyos na talagang may pamimilian, talagang upang susubukin ng tao talaga minamahal kung sila po'y mapagkakatiwalaan o hindi. Kung alin ang gusto ba nila, ang pagpapala at ang sumpa. Dito po sa aklat ng Deuteronomio, Kapitulo 11, ang talata po ay 26 hanggang 28, ganun po ang sinasabi. Narito, inilagay ko sa harap ninyo sa araw na ito ang pagpapala at ang sumpa. Ang pagpapala kung inyong didinggin ang mga utos ng Panginoon yung Diyos na aking iniutos sa inyo sa araw na ito, at ang sumpa kung hindi nyo didinggin ang mga utos ng Panginoon yung Diyos, kundi kayo lilihis at sa aking daan na aking iniutos sa inyo sa araw na ito upang sumunod sa mga ibang Diyos na hindi ninyo nakikilala. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Nandun minamahal ang ating dakilang Diyos, talagang nagalagay ng mga pagpapala at warning sa mga pagsubok na binibigay. At alam naman natin minamahal, lahat ng meron tayo, yan ay pinagkaloob ng Diyos. Talagang sa totoo lang, minsan sinasabi, nagbigay ako sa Diyos, nagbigay ako ng ikasampung bahagi, handog ko minamahal. Pero ang totoo niya minamahal, bago tayo magbigay minamahal, ang Diyos muna ang nagbigay sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Dahil sa totoo lang minamahal, wala tayong maibibigay kung hindi nagbigay ang Diyos sa atin. Amen. Tunay minamahal, dito lang sinusubok lang ng Diyos minamahal. Kung tayo mapagkakatiwalaan minamahal. Kung tayo mapagkakatiwalaan sa mga bagay na ibinibigay ng Diyos. Ang Diyos ay talagang siyang Diyos ng langit at ng lupa. Siya ang may likha ng lahat minamahal. Siya ang may-ari sa lahat minamahal. Kaya ang Diyos ay sagana sa lahat ng mga grabing pagpapala minamahal. Ngunit talagang tinitignan niya ang kanyang puso ng kanyang mga anak minamahal. Dahil nais niya talagang maturuan ng kanyang mga anak na talagang maging mapagbigay minamahal, maging matapat minamahal. Nais niya talagang maging matapat ang kanyang mga anak minamahal. Na talagang nando minamahal, talagang sabi nga, ito'y talagang napakalaki ang kaakibat nito sa ating mga kaligtasan minamahal. Talagang nando minamahal, na talagang grabe minamahal. Kaya nga sabi nga, huwag nating gayahin minamahal yung ating mga magulang noon minamahal, talagang nagpakaligaw sa mga tuntunin ng Diyos. Kagaya natin minamahal na talagang hindi itinuro ito sa atin ang kahalagan ng pagbibigay na ikasampung bahagi tundog. Kaya tayo hindi pa nakakilala, hindi pa nakasumpong sa ministeryo ng minamahal, nandun minamahal, grabe ang ating mga karamdaman. Nandun minamahal, walang saysay ang ating pag-iipon. Tayo nag-ipon para sabi natin, para secured ang ating kinabukasan. May mga inilagay tayo sa bangko minamahal upang talagang for security reason minamahal. Para pagdating ng panahon, pag may kagipitan, may madudukot minamahal. Ngunit kumusta minamahal? Ang ating mga inipon, maging ang ating mga pinundar, na ilabas natin minamahal. Naubos din naging sa kawalan minamahal. Dahil hindi natin nasundan ang tamang pamantayan ng Diyos. Dahil ito'y hindi naituro sa atin minamahal. Kaya tayo mapalad sa lahat na mapalad minamahal. Dahil sa ministeryo ito minamahal, itinuturo
Akala ng iba doon sa mga ibang lugar, akala nila kapag ka nagtuturo ng ganito, akala nila na may mera ka. Akala nila minamahal talagang nagninegosyo ka minamahal. Hindi po talaga ito minamahal dahil ito yung nasa banal na kasulatan na nais ng Diyos na ganapin minamahal upang makalaya sa sumpa. Na kung saan kalimitan sa atin minamahal talagang nung pumunta dito, tinawag ng Diyos, punong-puno tayo ng karamdaman, talagang baon-baon tayo sa utang. Ngunit simula nun minamahal nung tayo maturuan ng mga salita ng Diyos at itinuro ang kahalagaan ng pagbibigay minamahal. Nandun ang talagang isa na rin yan na ating napagsisihan kaya tayo pinagaling ng Diyos. At grabe magpapala sa maliit na pagtatapat minamahal, talagang nagtapat tayo minamahal, talagang nandun minamahal, dumalo yung grabing pagpapala sa atin at tayo kinahabagan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay minamahal, kagaya po ng ating mga magulang noon minamahal, talagang sila nagpakaligaw sa mga tuntunin, na kagaya ng sinasabi ng dati na nababasa minamahal, sabi nga ng Malakias minamahal, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahukbo. Ngunit ninyong sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ako. Sa mga ikasampung bahagi, sa ano kami nanakawan? Sa mga ikasampung bahagi handog. Kayo nagsumpa ng mga sumpa sapagkat inyo akong ninanakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Tingnan mahal. Isang napakahirap na bagay mahal, talagang ating nanakawan na ang Diyos sa mga bagay na ito. Isa na ring senaryo minamahal, hallelujah, na ito yung lang magiging grabing hadlang minamahal, na talagang kagaya na nangyari sa mga Israelita minamahal. Dito sa aklat ng Josue, Kapitulo 7 minamahal, na kung saan minamahal nang tumawid na ang mga Israelita sa ilog ng Jordan. Nung naglalakbay ang mga Israelita minamahal, everything is provided. Pinrovide lahat ng mahal na Panginoon, lahat ng kakainin, lahat inumin minamahal, lahat maging kanilang mga sinusuot, mga sandalya, damit minamahal, hindi lumuluma, maging kung lumalaki sila, maging mga sandalya nila lumalaki rin minamahal. Everything is provided. At hanggang sa dumating nga po yung pagkakataon minamahal na sila nakapasok na minamahal, sila sumampas sa Jordan minamahal, at kanilang sinakop na ang Jericho minamahal. Nung masakop nila ang Jericho minamahal, ang naging usapan nila minamahal, lahat ng masasamsam na lahat ng mga ginto at lahat ng mga pilak minamahal ay dadalhin sa sentuaryo ng mahal na Panginoon. Na walang kukunin ng lahat ng tao, kundi sa mahal na Panginoon ilalagay sa sentuaryo minamahal. Hanggang sa dumating nga po yung pagkakataon minamahal, at nung sumunod na mga panahon minamahal, kanila pong sasakupin ang bayan ng Hai minamahal. Nandun minamahal nung kanilang matiktikan minamahal. Grabe minamahal, kukunti lang daw sila minamahal at balak na naman nilang sakupin yon at kunin minamahal dahil yun nga po ibinibigay sa kanilang mahal na Panginoon. Hanggang sa nung kanilang matiktikan minamahal, sabi nila konti lang daw minamahal yung mga taong nandun. At nung kanilang sakupin, sabi nung mga tiktik, huwag ka na magpadala ng maraming tao, sabi kay Josue minamahal. At kaya ang pinadala lang ni Josue minamahal ay 3,000 minamahal. At nung kanilang pasukin na ang bayan ng Hai minamahal, nandun minamahal, bumalik yung mga Israelita sa iba, nagsitakbo sila minamahal. Imagine minamahal, 3,000 sila minamahal. At ang yung humabol sa kanila minamahal at sinugatan sila minamahal, 36 lang na kalaban minamahal. Yung pala minamahal, hallelujah, may mga Israelita na hindi sumunod sa pamantayan ng Diyos. Nandun minamahal talagang yung dapat sana sa lahat ilalagay sa tabernakulo ng Diyos yung kanilang samsam minamahal na mga ginto minamahal. Ang mga anak sa mga hanak ni Huda minamahal, ilan sa kanila minamahal naglingid minamahal, itinago nila minamahal, kumuha sila minamahal. Kaya nung sila'y makipagbaka doon minamahal sa bayan ng Hai minamahal, hindi nila nasakop, bagkos sila pa ang sinugatan, sila ang sinaktan minamahal. Imagine silang pumunta doon minamahal, 3,000 minamahal, ang humabol sa kanila 36 na katao lang minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Anong lesson doon minamahal? Isang mahirap na bagay minamahal ang hindi sumunod sa kalooban ng Diyos. Ngayon minamahal, bawat araw meron tayong laban minamahal. Para mapagtagumpayan natin ang lahat ng bagay na laban ng ating mga buhay minamahal, kinakailangan natin sumunod sa pamantayan ng Diyos minamahal. Kagaya nun minamahal, kumuha sila ng samsam. Ibig sabihin, naglingid sila ng para sa Diyos minamahal. Ngunit tignan nyo ang nangyari minamahal. Hindi sila nagtagumpay, bagkos sila nirapan. Ganon din sa buhay natin minamahal. Marami na sa ating mga minamahal na kapatiran minamahal na talagang nandun hindi nagtatapat. Kaya nilang inililingid ang para sa Diyos, nagagastos nila minamahal. Ngunit nauuwi lang sa paalala minamahal. Alam nyo minamahal, napakaraming laban natin sa araw-araw ng ating mabuhay. Alam nyo, ang kaaway laging nandyan,
Pwede kang saktan, pwede kang sugatan, pwede kang lagyan ng mga grabing problema. Once na lumayo sa'yo, minamahal, hindi ka nagtapat, kayang-kaya kang gawan ng napakaraming problema, minamahal. Ngunit kung lagi kang tapat, minamahal, ang Diyos ay laging magbabantay sa iyo. Ang Diyos ay laging sasamahan ka, minamahal. Kagaya ng ginawa ng mga Israelitang ito, minamahal, na kung saan, minamahal, talagang nung kanilang inilingid, minamahal, kanilang ibinalik, minamahal. Actually, yung mga kumuha, minamahal, isang masakit na bagay dahil iba noon ang batas ng Diyos. Sila'y pinatay, binato, minamahal, tinabunan ng bato, minamahal, yung mga anak ni Juda. Kaya napakahirap na bagay, minamahal. Kaya mas mainam ang sumunod, minamahal, dahil grabing pagpapala. Marami na nakasubok sa atin, minamahal. Talagang nandun, minamahal, nung kanilang magasos, minamahal, talagang nagkaroon pa ng karamdaman, nagkaroon ng grabing pagsubok. Ngunit nung kanilang maibalik, minamahal, parang nagdahilan lamang, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At lalo't higit niya, minamahal, sabi nga lagi nating pinapaalala, minamahal, napakalaki ang kaugnayan nito sa ating kaligtasan. Sabi ng Biblia, nanakawan daw natin ng Diyos. At sabi ng banal na kasulatan, walang magnanakaw na papasok sa karya ng langit. Kaya minamahal, atin talagang magtapat upang ang pagpapala ng Diyos sa atin talagang walang maging sagabal, minamahal. Patuloy dumaloy sa ating mga buhay, minamahal. Talagang ibibigyan ng Diyos siksik, liglig at umahapon, minamahal. Tandaan natin, minamahal, ang langit at lupa ay pag-aari ng Diyos. Kaya pagtiwalaan natin at pinakamamahal na Panginoon upang ang buhay natin sumagana, lalo tigit sa espiritual na bagay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, minamahal. At sa bawat tinatanggap natin, minamahal, anumang bagay natin tinatanggap, padala man yan ng ating mga ating labuan sa abroad, minamahal, maging ating mga sinisweldo, minamahal, laging gross, minamahal, ang computation, laging times 0.2, minamahal, sa ating mga kinikita, sa padala ng ating mga labuan, minamahal, times 0.2 lagi, minamahal. I-compute natin lagi sa calculator para hindi magkamali, minamahal. At wag naman natin isagad kung mas maigi pa yung sobra kaysa kulang. Bagkos, kung hindi pa kayo makontento at grabe ang mga pagpapala at grabing kagalakan sa pagbibigyan, minamahal, yung ating love offering, pwede natin gawing 20%, 30%, 40%, 50%, minamahal. Depende sa inyo, minamahal. Depende sa talagang grabe inyong kagalakan, minamahal. Tandaan natin, minamahal, hindi natin mahihigitan sa pagbibigay ng Diyos. Ang Diyos, the more na nagbibigay ka, the more na nagagamit ka ng Diyos sa pagbibigay, minamahal, upang sa pamamalakayan ng mga kaluluwa. Sapagkat ang ating mga pinagkakalob, minamahal, yan ay ginagamit para sa church improvement, sa mga pamamalakayan ng salita ng Diyos, mga gasolinang sakyan kung saan pumunta mga Bible study, mga gawain pang iba, minamahal. Sa ating sa maintenance ng buong church, minamahal. Grabe yung bayarin natin sa kuryente, minamahal. Kaya yan ay hindi yan nasasayang. Lalo na sa mga susunod pang araw natin, minamahal, mga napipintong krusada, minamahal, grabe ang paggagamitan niya, minamahal. Kaya magbigay, minamahal, depende sa inyo sa talagang sa inyong pinasyan naman yung puso, minamahal. Kung gusto nyo dagdagan, lalo kayong pagpapalain ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At hindi lang sa mga sa financial, minamahal, maging sa mga material, sa ating lalo ngayon, minamahal, tag-ani, minamahal. Sa bawat 10 kaban, may 2 kaban na mahal, Panginoon. 20 kaban, may 4 na kaban. At kung gusto nyong gawing hati kayo, pwede rin mahal na mahal, Panginoon. Kung gusto nyo hati kayo, mahal, grabe yung pagpapala nyo sa ating dakilang Diyos. Kahit ano man yan, kahit sa mga maisan, lahat ng bagay ay may bahagi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag tayong, minamahal, maglingid. Huwag nating dayain, minamahal. Ayon sa ating nakita, ating binasa dito sa may Josue, Kapitulo 7, ating pumasahin yan sa ating mga tahanan, minamahal, kung nais nating malaman, minamahal. Makikita nyo, minamahal, kung gaano nagagalit ang Diyos kung tayo naglilingid ng mga bagay na para sa Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, atin na pong binibigay ang buong pagkakataon, atin na pong ihanda yung ating pagkakalob sa ating dakilang Diyos. At ito po'y panalangin na po ng ating
ating pinakamamahal na Panginoon po magbalik sa inyo makamilyong beses minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At atin na pong ihanda minamahal yung ating lapis, ating ballpen, papel minamahal, ang ating Biblia minamahal, at plato tigit minamahal yung ating pakinig minamahal.
At tayo po'y tumayo na po minamahal upang magbigay galang salita ng Diyos na dadalhin po natin pinagpalang mga aral. Amen, praise the Lord. Tayo po'y tumayo minamahal. Amen, praise the Lord. At atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother June Amaro. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved Brother Dio Rodriguez. Tayo po'y magtaas natin mga kamay mga minamahal. Tayo po'y manalangin. Opo, dakilat papagpala mo namin sa langit. Mahal na pa yun, Jesus. Maraming salamat. Mahal na pa yun, Jesus. Hallelujah sa hapon ito. Salamat, mahal na pa yun, Jesus. Hallelujah sa kalayaan. Hallelujah sa sambahan. Hallelujah na ikay sama-sama naming purihin, pasalamatan. Hallelujah sa mga kamangha-manghang ginawa mo sa aming buhay. Maraming salamat, mahal na pa yun, Jesus. Hallelujah. Sa pag-iingat mo sa amin na kami pinarating ng maluwalhati sa iyong banal na gawain. At maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa paglangis mo sa bawat yugto ng iyong panambahan, magmula po sa opening prayer, sa pag-MC, sa pag-awitan ng joyful at solemn songs, hallelujah, sa pagpapahayag ng mga buhay, ng mga patutuo sa iyong pinagpalang mga anak, at ganoon din po, mahal na Panginoon, maraming salamat, hallelujah, hindi mo po ipinagkait na ipanama ang iyong matamis at banal na presensya sa awitin ng iyong beloved choir. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa mga anak mo, hallelujah, sa pagbibigay ng ikaput handog na ito po'y susi ng pagpapala. At mahal na Panginoon Jesus, kami po'y humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo, hallelujah. Hugasan mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, na iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, hallelujah. Buksan mo po, mahal na Panginoon Jesus, sa aming puso't isipan, hallelujah, na ang mensaheng ito na ipaabot mo sa hapong ito ay maunawaan sa lahat. At sa through the earned prayer of our dear beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, amin pong sama-samang sinasaway, tinataboy, pinapalayas, lahat ng mga uri, hadlang ng diablo, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord, glory to God. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God po. Sa kapahintulutan po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuyner, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat, at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At dobling pagrespeto, at atin din pong inaalala ang maging nito ang aral at turo na iniwan ng ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at ganoon din po, ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa ating beloved children, ganoon din po sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuyner, at sa kanila pong mahal na anak, Ate Meisner, at sa atin po mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, saan man kayo dako ngayon mga minamahal, praise the Lord po. At sa atin po mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan. At sa inyo po mga minamahal ko po kapatiran, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At maraming salamat, hallelujah, na hallelujah sa ating mga bisita na talagang hinanap nila ang ating banal na gawain upang hallelujah sila'y makadalo. Pagpapala po yan ng mga minamahal. Dahil kung hindi kayo inudyukan ng ating mahal na Panginoon Jesus, hindi kayo makakarating dito mga minamahal. Kaya pagpapala po yan, hallelujah. At sa atin po mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Midweek service po ito mga minamahal. At sa hapong ito mga minamahal, hindi na po tayo masyadong magtagal dahil napakabilis po ang tikatik ng ating orasan dahil midweek service po ngayon mga minamahal. Kindly po pakibasa po sa aklat po ng Marcos Kapitulo 11, versikulo 22. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Marcos,
Kapitulo 11, talatay 22. At pagsagot ni Jesus ay sinabi sa kanila, magkaroon kayo ng pananampalataya sa Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Bible reader. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Mga minamahal, magpi-51 years na po ang ating banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry nitong taon, mga minamahal. Ako, kayo, magpasalamat tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil mayroon tayong ginamit, mga parents in the Lord, ang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina Comon Almeida, na sila po, hallelujah, na wala pong sawa na nagpapagal, mga minamahal, at sa tulong at habag na ating pinakamahal na Panginoon Jesus, ito na tayo ngayon, mga minamahal, hallelujah. Napakarami na po tayo, mga minamahal, hanggang sa ibayong dagat sa 51 years, hallelujah, na selebrasyon, hallelujah. Bawat isa sa atin may kanya-kanyang mga himala, mga minamahal. Dati-rati, hallelujah, mamamatay na tayo, nandyan tayo, grabe po, hallelujah, ang ating mga karamdaman, na ang buong akala natin, katapusan na natin. Tulad na lang sa inyong abang lingkod, mga minamahal, kung hindi totoo ang Diyos sa ministeryong ito, hindi ako mananatili, mga minamahal, sa ministeryong ito. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Yun lang bata na nadisgrasya sa aking jeep, mga minamahal, na nahulog, namatay. Hallelujah. Kung walang hindi totoo ang Diyos, dito natin pinaglilingkuran. Ako'y nanampalataya, mga minamahal, dahil sa aking sistema noon, hallelujah, naurong sulong ako, mga minamahal, pupunta ako sa banal na gawain, hallelujah, nagliwaliw yung aking isip, kaya boring, hallelujah, matapos ang maghapong gawain, walang kwenta, mga minamahal, para sa akin, wala akong napapala, ngunit totoo ang Diyos sa ministeryong ito. Pinakita niya sa akin, mga minamahal, hallelujah, upang maniwala ako sa Kanya dahil ako rin ay isang mang-uusig, hallelujah, dati sa ministeryong ito, mga minamahal. Nahulugan ako ng bata. Did an arrival yung bata sa ospital. Ngunit, hallelujah, ako'y nanampalataya sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, mahal na Panginoon. Kung ang daming mga kapatiran na dinala sa iyong banal na gawain, hallelujah, sila ay may taning na ng buhay. Bakit? Sila ay binuhay mo, pinagaling mo sila sa kanilang mga karamdaman. Ngunit, mahal na Panginoon Jesus, ako'y mananampalataya sa iyo na ikaw, kung totoo ka sa Diyos, hallelujah, totoo kang Diyos sa ministeryong ito, ipakita mo sa akin ang himala, mahal na Panginoon, hallelujah. Ako'y nagsisisi sa lahat na aking mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Ibalik mo ang buhay ng bata, mahal na Panginoon Jesus. Alam niyo, mga minamahal, totoo ang Diyos sa ministeryong ito. Dahil ihatid ko na ang bata sa kanilang tahanan sa baryo para paglamayan na yung bata. Ngunit, hindi ako, mga minamahal, dumiritso sa jeep, hallelujah, galing blatter, mga minamahal, ang ginawa ko. Dumiritso ako sa CR, nagtaas ako sa aking kamay, hallelujah. Doon ako nagsusumamo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nanampalataya ako na siya ay Diyos. Hallelujah. Diyos na mahabagin. Siya ay Diyos na dakilang mga gamot sa ministeryong ito. Ngunit, totoo, mga minamahal, bago ko po paandarin ang ignition switch na aking jeep, hallelujah, totoo ang Diyos sa ministeryong ito, hallelujah. Totoo ang ating mahal na pastor, hallelujah, sa kanilang mga pangangaral. Sa oras ng kagipitan, sa oras ng problema, magpakumbaba ka, humingi ka ng tawad sa Kanya, magsisi ka sa lahat ng iyong mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Ibigay mo ang iyong pananampalataya, hallelujah. 100% pananampalataya, hallelujah. Alam niyo po, sa tulong at habag ng ating mahal na Panginoon,
sa bunga at panalangin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, hindi nasasayang yung kanilang mga pagpupuri. Hallelujah, pag-aayuno ng napakahabang paraw ng pag-aayuno. Yung bata na yon, hallelujah, ay binuhay ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Patunay yan mga minamahal, hallelujah, sa ating mga baguhan. Hallelujah, siguro nakita nyo, alam ko po ang iyong nararamdaman ngayon, katulad din sa akin noon mga minamahal. Hallelujah, bilang baguhan. Ngunit, na-share ko lamang ito mga minamahal sa kapakanan ninyo, hallelujah. Dati-rati kami din ay inuusig mga minamahal, hallelujah, sa gawain ito. Ngunit, hallelujah, dito, hallelujah, ang inyong pagdalo ay hindi yan disgrasya. Ito po ay napakalaking grasya mga minamahal, hallelujah. Kailangan, nandito tayo sa banal na gawain, wala tayong ibang pupurihin dito mga minamahal. Hallelujah. Kahit na kami pinagtatawanan kami noon na may mga aning-aning na mga tililing. Hallelujah. Pasayaw-sayaw dito. Hallelujah. Pa-hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Pero hindi nila alam yung hallelujah, katagang hallelujah. Sa oras ng kagipitan, hallelujah, isigaw mo ang hallelujah. Praise the Lord. Isang dakilang hallelujah. Salita yan ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Iingatan ka, hallelujah. Marami na tayong mga kapatiran, hallelujah, nagpatotoo, hallelujah. Sila ay inaambos na mga minamahal, tumawag sa kanilang, hallelujah, sa kanilang regional office. Kailangan ng rescue, mga minamahal. Ngunit ang sagot sa kanilang regional office, hindi available ang rescue, walang helicopter. Kaya, gawin nila ang gusto. Ngunit yung ating mga kapatid na yan, wala silang ibang ginawa. Nagpuri, nagsisi sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nagsusumamo, ibinigay ang 100% pananampalataya sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Grabe, wala na silang bala, pero narinig nila sumigaw yung commander na masuna ng mga NPA. Atras tayo. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sila ay iniingatan mga minamahal. Ganon lamang mga minamahal ang aming ginagawa dito. Purihin, sasayawan ang ating pinakamahal na Panginoon. Pagdating mo dito, hallelujah, huwag kang tumingin sa iyong kanan, sa kaliwa, bagkus ipikit mo ang iyong mata, hallelujah, purihin mo ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ano mang karamdaman mayroon ka, wala kang kapayapaan sa iyong puso't isipan, hallelujah, napakagulo ang iyong buhay, grabe ang iyong problema, hallelujah. Pagdating mo dito, hay pikit mo ang iyong mata, hallelujah. Huwag kang mahiya. Kung tutulo ang iyong luha, magpasalamat ka sa mahal na Panginoon. Dahil yan ay patunay na nadarama mo ang kanyang matamis at banal na presensya. At sa patuloy na pagtuloy mo pagdalo, hallelujah, lahat ng iyong kahilingan, yan ay ipagkaloob ng ating pinakamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon. Dito mga minamahal, ang aming sandata dito, ang salita na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Wala kaming ibang sandatang, hallelujah, sinusunod dito, pinanghawakan. Ang sandatang ito, hallelujah, kabilin-bilinan ng aming beloved parents in the Lord, mahal Pastor Will Estrada Almeida, San Pastor Lina Comon Almeida, hallelujah, ang mga Kristiyano, walang ibang, hallelujah, sandatang gagawin, hallelujah, kundi ang magpuri sa pinakamahal na Panginoon Jesus. Manalangin at mag-ayuno, hallelujah, ganon mga minamahal, at mamuhay ng may kabanalan. Ganon lang ang aming ginagawa dito mga minamahal. Hindi dito kailangan ang magagarang mga alahas, magagarang damit. Hindi ka makadalo kung wala kang magandang damit. No, hindi mga minamahal dito. Kahit luma ang iyong damit, bago ang iyong damit, labhan mo lang yan. Hallelujah, pagdating mo dito, hallelujah, magseryoso kang magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ibigay ang 100% pananampalataya sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sumayaw ka, ipalakpak mo ang iyong kamay, purihin mo ang Diyos, hallelujah, ng buong, hallelujah, naggagaling sa iyong, hallelujah, kalooban mga minamahal. Yan ay kinakagagalak ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. Kindly po, pakibasa po sa aklat ng Isaiah. Ang kapitulo po ay 1, talata po ay 19. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Isaiah, kapitulo 1, ang talata po ay 19. Ganito pong sinasabi, kung kayo'y magkusa at magmasunurin, kayo'y magsisikain ng buti ng lupain. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa ating beloved Bible reader.
Hallelujah. Kailangan po, mga minamahal, ang pagsunod natin ay masaya, hindi yung napipilitan tayo. Mai-share ko lang, mga minamahal. Example ko ang ating sarili nung ako'y baguhan dito. Hallelujah. Isa akong manguusig, mga minamahal, sa ministeryong ito. Ngunit, hallelujah, nandyan, mga minamahal, kapag dumalo ka, nawala ang iyong isip, physically present ka, ngunit mentally absent ka, mga minamahal. Wala po, mga minamahal, pagpapala yan. Hindi ka masaya. Kailangan ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus na tayo ay sumunod, hallelujah, sa Kanya. Yung maligaya tayo, mga minamahal, hindi tayo yung napipilitan. Hindi yung katulad ng ginagawa ng ating mga mahal na Panginoon, ang ating tingnan, mga minamahal, na bumaba siya, nagkatawan siyang tao upang iligtas tayo, mga minamahal, sa lahat ng ating mga nagawang kasalanan. Kaya gusto ng ating dakilang Diyos na kusa tayo, mga minamahal, na sumunod sa Kanya. Hallelujah, hindi yung napipilitan tayo kapag sinabi dito, mga minamahal, hallelujah, na kailangan magpuri tayo na magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon. Hindi lang tayo dito magpuri bago sa ating tahanan, bago tayo matulog, manalangin sa ating pagising, manalangin tayo, mga minamahal, hallelujah, sa hapagkainan. Hindi yung picturean muna natin, i-post sa ating gadget. Hindi ba ganon, mga minamahal? Kailangan yung pagkain sa hapagkanan, pasalamatan natin yan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil marami, mga minamahal, tayo mga kapatiran, nagkakalkan ng basura, pinapagpag, hinuhugasan, mga minamahal, pinipritong muli. Tayo, magpasalamat tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kahit baguong man yan, tuyo man yan, hallelujah, pasalamatan pa rin natin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Yan ay pagpapala na nagagaling sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya kailangan, mga minamahal, hallelujah, sundin natin kung ano man ang, hallelujah, sinasabi ng ating mga nangangasiwa dito, mga minamahal. Kailangan, hallelujah, kung ano mang mayroon tayong kahilingan na hindi pa, hallelujah, pinagkaloob sa atin. Tapos yan ang dahilan na ayaw mo nang dumalo, ayaw mo nang magpuri. Mga minamahal, hindi po ganyan. Dahil katulad ng mga kapatid natin dito na hindi po nagkakaanak dahil mayroon silang problema, PCOS. Ngunit, sabi ng doktor, wala nang pag-asa kayong magkaanak. Ngunit ang ginawa ng ating mga kapatid na ito, sila ay patuloy na nagpakainit na dumalo sa banal na gawain na ating pinakamahal na Panginoon. Pagdating dito, ibinigay ang 100% pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sinisikap dumalo 3 times a week sa kanyang banal na gawain at sinabayan pa ito ng pag-aayuno. Ngayon, mga minamahal, malalaki na yung kanilang mga bibi. Yung iba, kapapanganak lang. Ganun, kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Yung iba naman, mga minamahal, gustong mag-ibang bansa, ngunit bumagsak sa interview, mga minamahal. Interview pa lang, bumagsak na. Sabi ko, huwag kang mag-alala, Brad. Dahil hindi pa kalooban ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dumadalo naman ako, kuya. Oo, dumadalo ka nga, kaso linggo lang naman. Kaya, yung mga kahilingan na yan, mga minamahal, naranasan na namin yan. Gusto ng Diyos na magpakainit ka pa, maglingkod sa Kanya, ipakita mo sa Kanya ang 100% pananampalataya mo sa Kanya, yung magtiwala ka ng buong-buo, mga minamahal. Hallelujah. Kung yung pinaplano mo, kung kalooban niya, pasalamatan mo ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ngunit kung hindi ka natuloy dyan, huwag kang mag-alala. Mayroon pang ibang way ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus na talagang matupad yung gusto, mga minamahal. Yung mga kahilingan natin, mga minamahal, ano man yan, anong klase, lahat tayo may mga kahilingan, mga minamahal. Kung hindi man yan, instant na ibinigay, pinagkaloob sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus,
Dahil nakita nating pinakamahal na Panginoon Jesus na nakulangan pa siya sa paglilingkod natin sa Kanya, nakulangan pa siya, hallelujah, sa pagpupuri natin. Pagdating kasi natin dito, hallelujah, nariyan yung nakipagkwentuhan pa tayo, hallelujah, tamad tayong magpuri, tamad tayong pumalakpak. Alam niyo po mga minamahal, ang pagpupuri, sabi nating mahal na Pastor Estrada Almeida, sa pagpupuri ay may kapangyarihan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Huwag mong titingnan yan mga minamahal. Nagpaawit dito katulad kong sintonado. Huwag mga minamahal. Hallelujah. Hindi yung napakagandang busis ang inaano mo dito. Magaling mangaral dito mga minamahal. Bagkus bulay-bulayin mo mga minamahal. Ang bawat liriko na pinapaawit dyan, yan ay pagpapala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Isa dyan, hallelujah, na hindi mo nadama ang kanyang matamis at banal na presensya dahil baka hindi ka na nagtapat sa pagbibigay ng ikapo at handog. Nagsusuot ka ng kabanalan dito pagdating doon sa ating tahanan. Hindi ka na nagsusuot ng kabanalan mga minamahal. Kailangan sa lahat ng oras tayo ay nasa kabanalan mga minamahal maging sa pananalita. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kapag sinunod mo yan mga minamahal, isang tiyak na bagay, lahat ng karamdaman mo, lahat ng mga kahilingan mo, hallelujah, wala kang ibang gagawin, hallelujah, lalo na sa ating mga baguhan, dumalo ka ng dumalo, hallelujah. Kailangan ibigay mo ang taos-pusong pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kailangan kapag dito, hallelujah, gumagalaw na, kailangan pati yung mga assist dyan, hallelujah, hindi yung palatoy-latoy lang, hallelujah, na nagpupuri. Kailangan ipakita, ibigay ang 100% pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil tayo ay kumpleto ng ating mga kamay, kumpleto tayo ng ating mga paa, hallelujah, mayroon tayong mga bunganga, hindi tayo mga pipi, mga minamahal, kaya tayo ay narito upang purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Yan ang way mga minamahal. Lahat ng ating mga kahilingan, ipagkaloob yan ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kindly po, pakibasa po sa Ezekiel Kapitulo 3, versikulo 17 hanggang 21. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Ezekiel Kapitulo 3, talatay 17 hanggang 21, ganito po ang pagkasabi, Anak ng tao, ginawa kitang bantay sa sangbahayan ni Israel. Kaya't pakinggan mo ang salita sa aking bibig at ipanguna mo sa kanila sa ganang akin. Pagka aking sinabi sa masama, ikaw ay walang pagsalang mamamatay at hindi mo pinagpaunahan siya o nagsasalita ka man upang hikayatin ang masama mula sa kanyang masamang lakad upang iligtas ang kanyang buhay. Ang gayong masamang tao ay mamamatay sa kanyang kasamaan. Ngunit ang kanyang dugo ay aking sisiyasatin sa iyong kamay. Gayon may kung iyong pagpaunahan ang masama at siya hindi humiwalay sa kanyang kasamaan o sa kanyang masamang lakad, siya ay mamamatay sa kanyang kasamaan, ngunit iyong iniligtas ang iyong kaluluwa. Muli, pagka ang isang tao ay matuwid, ay lumilihis sa kanyang katuwiran at gumawa ng kasamaan at ako'y naglalagay ng katitisuran sa kanyang harap, siya ay mamamatay sapagkat hindi mo siya pinagpaunahan. Siya ay mamamatay sa kanyang kasalanan at ang kanyang matuwid na gawa na kanyang ginawa ay hindi aalalahanin. Ngunit ang kanyang dugo ay aking sisiyasatin sa iyong kamay. Gayon may kung iyong pinagpaunahan ang taong matuwid, upang ang matuwid ay huwag magkasala, at siya hindi nagkakasala, siya'y walang pagsalang mabubuhay, sapagkat siya'y nahikayat at iyong iniligtas ang iyong kaluluwa. Amen. God bless po sa ating beloved Bible reader. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God po mga minamahal. Kaya hindi dinidindig ng ating panalangin mga minamahal dahil kung minsan tayo mga pasaway na, hallelujah, para dinggin yung ating mga panalangin mga minamahal, kailangan na sundin natin ang kanyang banal kalooban mga minamahal. Kailangan magpakumbaba tayo, kailangan magpuri tayo mga minamahal at mamuhay ng may kabanalan
magbigay ng may katapatan, mag-ayuno, at sikapin dumalo 3 times a week sa kanyang banal na gawain, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Huwag na huwag tayong mainip, mga minamahal, dahil wala pang Diyos na ginawa na hindi niya pinagkaloob sa kanyang mga anak. Ngunit huwag tayong apurado, mga minamahal, dahil alam lahat ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ang lahat, mga minamahal, kailangan lang niya, mga minamahal, na maging masunurin tayo. Hallelujah. Kailangan sawatain ang mga mali. Tulad namin dito, mga minamahal, mayroon kaming monthly meeting, mga minamahal. Mayroon ding, hallelujah, mga pagkakamali. Kaya, nariyan, hallelujah, na pag yan ang tinutuwid, mga minamahal. Kaya, kung gusto natin ng langit, sundin natin ang kalooban ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, kapag sinunod natin, mga minamahal, ang mga nasasabi ko, alam niyo po, kapag may pagsubok, ang kapalit niyan, pagpapala. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Araw-araw, mga minamahal, iniingatan tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tulad ng inyong abang lingkod, hallelujah, alam niyo po, 3 beses na ako, hallelujah, na mamatay na ako, mga minamahal. Ngunit, totoo ang Diyos sa ministeryong ito, hallelujah. Nung nakubid ako, akala ko katapusan ko na noon, mga minamahal. Ngunit, totoo ang Diyos sa ministeryong ito. Through the earned prayer po ng ating beloved Pastor Willis Rad Almeida, at ganoon din po sa ating mga beloved pastoral workers dito, mga minamahal. Wala man akong ganong kalaking pera para pampahospital, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, malakas ang aking loob, hallelujah. Dahil araw at gabi kasama ako, hallelujah, pinapanalangin ng ating mga manggagawa, hallelujah, sa tulong at habag ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus, sa bunga at panalangin ng ating mahal na Pastor Willis Rada Almeida. Nandito ako, mga minamahal, nakatayo pa sa iyong banal na harapan. Hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Totoo ang Diyos sa ministeryong ito, mga minamahal. Grabe po, hallelujah, ang mga pagpapala. Wala na po ako dito, mga minamahal, kung hindi totoo ang Diyos sa ministeryong ito. Maraming tayong mga kapatiran dito, hallelujah, na talagang mamamatay na. Ngunit nariyan, hallelujah, sinunod nila ang kalooban ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kahit na pinagtatawanan na, hallelujah, na huwag kayong dumalo dyan, hallelujah, wala kayong mapapala, wala na kayong pamasahe, naglalakad na kayo, hallelujah. Yung bahay ninyo, mga kubo-kubo, ngunit hindi namin tinitingnan yan, hindi tinitingnan ng ating mga kapatid, mga minamahal. Patuloy na patuloy, nagsusumikap, dumalo, hallelujah, 3 times sa kanyang banal na gawain. Pagdating dito, hallelujah, nariyan yung tumutulo, naghalo na yung uhog at luha, mga minamahal, sa pagpupuri ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tingnan nyo ngayon, tumatayo dito, nagpatotoo, mula nung sinunod namin ang pagbibigay ng ikapu at handog, hallelujah, dati-rati kaming naglalakad. Ngayon, pinagpala na kami, mayroong na kaming mga sasakyan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dati-rati, hallelujah, inuusig kami. Dalo ng dalo, wala ngang sariling bahay. May tirahan man, kubo-kubo. Kapag umulan, hallelujah, nariyan, tumutulo. Ngunit, hindi namin tinitingnan yan. Hallelujah, hindi tinitingnan ng ating mga kapatid. Ngayon, nagpatotoo. Hallelujah. Dati-rati yung aming mga kubong tahanan, ngayon pinalitan na ng formal at batong tahanan na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon sa ministeryo ito. Kaya, hallelujah, yung iba sa kanilang, hallelujah, pagmamahal sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Katulad ko, mga minamahal, extend na lang itong buhay ko. Hallelujah. Ngayon, sabi ko sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, mahal na Panginoon, pagpalain mo lang ako sa araw-araw, may makain kami. Masaya na ako, mahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya nga, sabi ng preaching natin nung nakaraang linggo, mga minamahal, itong mga pagpapala na nakamit natin ngayon, lalo na sa akin, mga kasamahan kong beloved elder, na, hallelujah,
nandyan na sa pingat ng kamatayan. Hallelujah. Kayong mga kapatiran na, hallelujah, may taning na ang buhay, pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hanggang ngayon, nandito tayo, sama-samang nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, dahil may layunin na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, na kayo ay gamitin bilang helps the church, mga madugtog, mga awit, at sa inyo mga kapatiran, hindi lang maging kapatiran kayo dyan, mga minamahal, hallelujah, gagamitin din kayo, hallelujah, bilang maghahayo, at ano pang inaantay nyo. Habang malakas pa tayo, gamitin natin ating physical na pangatawan para luwalhatiin ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Huwag mong isipin yan, huwag mong panghimaguran yan, na pag mag-choir ako, hallelujah, matagal umuwi, mayroong mga practice. Lagi nating tatandaan, mga minamahal, nagpa-practice tayo dito, mag-aayuno tayo, hindi tao yung pag-aalaya natin. Hallelujah, gusto lang natin na mag-practice para maisaayos, hallelujah, ang awiting papuri na ihandog natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bakit tayo manghinayang, mga minamahal? Nung tayo ay nasa bingat ng kamatayan, tayo ay hindi nanghinayang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tayo ay binuhay niya, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Yun lang, mga minamahal, simple lang ang hiniling ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Pasalamatan natin, hallelujah, habang may kalayaan pa tayo na makadalo, libre pa ang ating bahay-sambahan, pasalamatan natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Gamitin natin, hallelujah, anumang talento, mayroon talento, talinong mayroon tayo, dahil yan, mga minamahal, ay nanggagaling sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, kaya in-extend ang ating buhay, dahil may layunin siya bawat isa sa atin. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya mientras may time pa, pag-isipan mo yan, mga minamahal, hallelujah, malapit na, hallelujah, itong taon na to, magsilibrar ang ika-51 anyos, hallelujah, sa ministeryo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah, ni ako, mga minamahal, hindi ko po sukat akalain na makarating ako dito sa taas. Dahil dati ako isang loko-loko, dating mang-uusik sa ministeryong ito. Ngunit, hallelujah, pinakita sa akin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Napakamahiyain ko, mga minamahal. Ni Bidyoke, hindi ako marunong kumanta dyan, mga minamahal. Ngunit, kapag Diyos ang gumawa ng kaparaanan, mga minamahal, siya ang maglagay, hallelujah, ng talino sa atin, mga minamahal, para po atin siyang luwalhatiin. Hallelujah, palakpakan, pasalamatan, purihin, hallelujah, ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya, hallelujah, ganun po, hallelujah, ang mangyari sa atin, ang mangyari sa inyo, mga minamahal. Hindi kailangan dito yung pagandahan, pabunggahan dito, mga minamahal. Nandito tayo upang, hallelujah, ibigay lang ang pagpupuri. Kung anong kaya mong, hallelujah, pagpupuri, gawin mo yan, mga minamahal. Hallelujah, walang sasawata sa iyo dyan. Bakit sintonado ang iyong busis? Kahit na sintonado ang iyong busis, kung galing dito sa iyong puso, yung pagpupuri na yan, para sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, tumutulo ang iyong luha. Hallelujah, yan, magpasalamatan mo ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, dahil nadarama mo ang kanyang matamis at banal na presensya. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kindly po, pakibasa po sa huling talata sa Episo 2, kapitulo, versikulo 2. Beloved instrumentalist, kindly maghanda na po. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Epeso, kapitulo 2, ang talata po ay 2. Ganito po nasasabi, na inyong nilakaran nung una ayon sa lakad ng sanlibutan ito, ayon sa pangulo ng mga kapangyarihan ng hangin, ng espiritu ng gayon na gumagawa sa mga anak ng pagsuway. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Bible reader. Si Satanas, mga minamahal, ang prinsipe sa mundong ito, mga minamahal. Siya ang gumagawa ng kababalaghan upang linlangin tayo, mga minamahal, sa mga masasamang gawaing sa libutan. Isa na dito, mga minamahal, yung panlalamig. Pangalawa,
yung gadgets, mga minamahal, ang cellphone, hindi po yan masama. Ngunit kung hindi naman po importante kapag nandito tayo sa banal na gawain, huwag mo munang hawakan yan, mga minamahal. Dahil hindi, mga minamahal, ng cellphone yung inaatupag mo dito, mga minamahal. Ang atupagin muna natin ating pinakamahal na penis. Palakpakan po natin ating pinakamahal na penis, Jesus. Dahil dyan sa gadget, mga minamahal, nariyan, hallelujah, ang grabing, hallelujah, kumpleto dyan, mga minamahal. Kaya, yan ang paglinglang, hallelujah. Nandyan, mga minamahal, yung ating pagdalo. Tatamarin na tayo, mga minamahal. Ayaw na nating mag-ayuno. Tamad na tayong magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Pero pagpupunta tayo sa anumang okasyon, sa lakwat sa mga minamahal, kahit na umuulan, bumagyo pa yan, kaya nating gawa ng paraan. Ginawa nating second priority ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Yan ang huwag nating gagawin, mga minamahal. Tandaan po natin, anumang mayroon tayo ngayon, mga minamahal, hindi pananakot ito, mga minamahal, dahil totoong nangyari sa buhay ko. Hallelujah! Kapag ang Diyos nating pinaglilingkuran ay Diyos na mahabagin, Diyos na mapagpala, pero pag sinunod mo na ang pagpapala, hallelujah, ginawa mo ng second priority ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Yan, mga minamahal, ang mangyari sa atin sa maraming kaparaanan, yung mga pagpapala na yan. Yung talento-talinong mayroon tayo, kapag binawi yan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, kaya niyang gawin yan, mga minamahal. Yung mga pagpapala na ating sinusunod ngayon, mga minamahal, kayang kukunin yan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. In different way, mga minamahal, nangyari na po yan sa tuong buhay ko, mga minamahal. Kaya, huwag nating gawing biro, mga minamahal. Kung gusto natin ng langit, sundin natin ang ating pinakamahal na Panginoon, sundin natin ang kanyang mga mautos. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sabi nga dito sa Mateo 6:33, datapuat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Unahin po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa lahat ng bagay, mga minamahal. Hallelujah! Dahil siya na ang magbigay sa atin ng mga pagpapala na yan. Kaya sundin natin, hallelujah, ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamahal na Panginoon. Sa akin na po tinatawagan ating beloved elder, beloved Alvin Reyes, panguna po sa altar call. Praise the Lord. Para bang di mo na kaya at kay dami mong problema, para bang sumusuko na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba nakatayo ka pa? Alam ng Diyos ay bihan, kasama mo siya. Para bang di mo na kaya at kay dami mong problema, para bang sumusuko na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos kaibigan,
mapapagod, lalayo, manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga, kasama mo siya. Ibabagod ka niya muli kung ikaw ay nagkamali. Itatayo ka niya sa tuwing nagarapan. Malayo na ang iyong marating, wala nang babalikan muli. Kaya mo yan, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, aayaw, magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo, manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka ng lubos. Huwag kang bibigay, aayaw, magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo, manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating ang umaga, kasama mo siya. Mga minamahal ko, minsan napapagod ang ating katawan. Nakakaramdam tayo ng pagod sa pagsunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Dahil sa kabigatan ng mga problema, dahil sa ating kahinaan, mga minamahal, hindi natin masunod ang kalooban ng mahal na Panginoon. Minsan, halos hindi na natin kaya. Tayo'y nadarapa, mga minamahal. Subalit ang mahal na Panginoon, sa mga oras nito, mga minamahal, sinasabihan tayo, huwag kang bibigay, anak. Huwag kang bibitaw, huwag kang lalayo. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Narito ako, sabi ng mahal na Panginoon, handang umalalay sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Ang nais ng mahal na Panginoon, lagi tayong tumawag sa Kanya. Lagi tayong tumaing sa Kanya, mga minamahal. Pagod na tayo sa mga laban, mga minamahal. Ilagak natin sa mahal na Panginoon. Ibigay natin sa Diyos ang ating laban. Hindi sa atin ang laban na ito, kundi sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Ang Diyos ay mabuti, makapangyarihan sa lahat. Ang Diyos ay hindi madamot, mga minamahal. Yung ating mga daing sa mga oras na ito, musika sa pandinig ng mahal na Panginoon. Nagagalak ang mahal na Panginoon sa tuwing tayo tumatawag sa Kanya. Sa tuwing tayo, mga minamahal, ay dumadaing. Dahil, mga minamahal, sa ating mga pangailangan. Huwag tayong mapagod, mga minamahal. Tumawag sa mahal na Panginoon. Ibibigay ng mahal na Panginoon anumang kahilingan, anuman yung ating nais, mga minamahal. Kung yung mga ibon, mga minamahal, pinakakain ng mahal na Panginoon, gaano pa tayo, mga minamahal? Mas mahal tayo ng mahal na Panginoon kaysa sa mga ibon. Tayo nilikha ng mahal na Panginoon. Ibinigay ang kanyang buhay, mga minamahal. Tiniis niya ang hirap. Nagpapako sa krus, alang-alang sa iyo, sa akin, alang-alang sa atin lahat, mga minamahal.
Huwag tayong mawawalan ng pag-asa, mga minamahal. Dumalangin ang bawat isa sa ating mahal na Pinoon, ang Diyos na sagana sa kabagan, banayad sa pagkagaling. Sama-sama tayo, mga minamahal. Hallelujah. O dakila pa pagpala namin, Ama. Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Paiso Kristo. Mahal na Panginoon, patawarin mo kami sa lahat ng aming mga kasalanan. Bilang tao, kami mahina, nakakagawa ng hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Mahal na Panginoon, ayaw naming mawalay sa iyo, mahal na Panginoon. Ayaw naming mawala kasapiling namin. Nais namin laging maramdaman ang iyong matamis at banal na presensya, mahal na Panginoon. Kabagan mo ang bawat isa, mahal na Panginoon. Palakasin mo kami, mahal na Panginoon. Kami nanghihina sa mga oras na ito. Kailangan ka namin, mahal na Panginoon. Mapagkamal ang magawakan mo kami hanggang sa iyong muling pagbabalik, Malapino. Nais namin, Malapino, na malatnan mo kaming tapat na naglilingkod sa iyo, tapat na umaawit, tapat nagpupuri, nag-aayuno, nagsasagawa ng aming mga tungkulin, Malapino. Palakasin mo ang bawat isa, ang aking mga minamahal na kapatid, Malapino. Pagalingin mo sa kanilang mga karamdaman, Malapino. I-provide mo pang pangangailangan ng bawat isa, Malapino. Through the earth prayer of our daily beloved and honorable evangelist Pastor Wildis Radalmena. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong, mga minamahal, yung ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa may parti ng karamdaman. Banggitin po natin lahat, isa-isa, mga minamahal, mga demonyo ng karamdaman sa pangalan ni Jesus. Ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, mga cancer, leukemia, diabetes, mga pag-aalinlangan, panlalamig, panlulupaypay, paghihina, demonyo ng kahirapan, out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang ipalakpak ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Tayo po'y tumalon. Sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Great, thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. At para po sa ating mga baguhan, amen. Ating mga beloved viewers, may 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya, amen. Ikalawa po, mga minamahal, ay ang pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan, kalikuan, magmula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. At ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesus ay kapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung mga minamahal, yung buhay na walang hanggan, tagapagmana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Tayo nilikha ng Malapino. Lahat tayo nilikha. Subalit hindi lahat ay anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya, mga minamahal. Ika-4 po ang bautismo sa Espiritu Santo, mga minamahal. Katulad po, mga minamahal, habang kanina umaawit ang ating mga minamahal mga awit, ang lahat ay nangapuspos ng Santong Espiritu, ang iba'y umiiyak sa kagalakan, ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe, ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ito po yung bautismo sa Espiritu Santo. Ito po yung ating mararanasan kung tayo po ay patuloy na maglilingkod ng may katapatan hanggang sa muling pagbabalik ng ating pong pinakamamalaking Jesus. At bilang pagsuko, mga minamahal, isuko po natin ang ating buhay sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah. At sumunod po kayo, mga minamahal, sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Itaas po ang kamay, ipikit ang mga mata. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw nito.
Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen and Amen. Kami na pong manalangin o na kinamapagpala namin ang mga Diyos, makapagyarihan sa lahat aming pinakamamalapain sa Kristo through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat muli malapay noon sa mga kaluluwa na binigyan mo po ng pagkakataon makalapit sa iyo. Narito po sila malapay noon. Kahabagan mo po sila, iligtas mo po sila, sampu ng kanilang mamahal sa buhay, patuloy silang ingatan, panghawakan hanggang sa muling pagbabalik. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan through the earth prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. At para po sa ating pong mga announcement, ating pong ibinigay.